Nag-aalala lang ako para sa iyo, Jo. Nitong mga nakaraang araw ay madami ang nababalitang natatagpo ang patay sa baryo. At hindi normal ang paraan ng pagkakapatay. Madalas ay karumal-dumal ang paraan. At bali-balita biyahero ang biktima dahil nakikiangkas ang salarin. Jo, anak, anong nangyari? I'm fine, Ma. Don't panic. Bigla lang gumuhit ang kidlat sa kalsada. Ma, wait lang. May kumakatok na babae. Baka kailangan ng tulong. Jo, wag mong gawin yan. Takbuhan mo na yan. Wag mong buksan ang bintana mo. Yes, miss. Nawawala ka ba? Need help? Need a ride? Pwedeng makisakay. Hanggang sa baryo lang. Naranasan niyo na bang mag-drive mag-isa? Tapos may biglang pumara sa inyo at nagsabing makikisakay. Anong ginawa ninyo? Pinasakay? Inignora? Nung tinulungan niyo ba, naging ayos lang ba ang lahat? O naging biktima ba kayo ng pananamantala? May kakilala ba kayo may ganitong kaparehong karanasan? Ito ang aming mga pambungad na katanungan dahil sa ganito nagsimula ang kakaibang karanasan ng ating letter sender na si Joe. Nang minsan siyang magmabuting loob at mag-angkas ng isang babaeng pumara sa kanya sa gitna ng malakas na ulan. Heto ang nilalaman ng kanyang sulat. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, ako si Joe. Matagal-tagal ko na rin kayong tahimik na sinusubaybayan. Kamakailan lang ay nasurpresa ako sa pagbabagong ginawa ninyo sa inyong channel. Nakakatuwang malaman na may iba palang kagaya ko na nakikinig din sa inyo. Dahil doon ay nainganyo akong ibahagi ang sarili kong karanasan na may kinalaman sa aswang. Mayo 1 ngayon. Walang pasok. Saktong 6:00 ng umaga ko sinimulang isulat ito. Habang sumisip-sip ng mainit na kaping barako. Kaulam ang bagong ihaw na kamote. Kasalukuyan kaming nakatira ng aking asawa sa Fairview at nangungupahan sa apartment na pag-aari ng kanyang tiyahin. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol sa sarili kong karanasan. Nagsimula yon isang gabi ng taong 2007 habang pauwi ako sa baryo kung saan nakatira ang mama ko. Naku, miss. Basang-basa ka. Halika dito. Pumasok ka na sa loob ng sasakyan. At saka tayo mag-usap. Salamat sa paghinto. Nakailang para na ako sa ibang sasakyan. Ikaw lang naman sin sa akin. Taga-Bayo ka rin ba? Oo na hindi. Sa Maynila talagang bahay namin ng mama ko. Pero tubong Visayas ang pamilya niya. Napatira siya sa baryo dahil sa nature ng trabaho niya. Ah, kaya pala. Ikaw, taga rito ka ba? Dati. Ngayon, hindi ko na alam. Malalaman ko mamaya. Saan ka ba galing? May kalakihan niyang maleta mo. Galing akong Taiwan. Taiwan? Ako nga pala si Joe. Ikaw? Ako si Lana. Madalas ko nang marinig sa mga matatandang kasambahay namin na kapag umuulan ng malakas na animoy, nagbubura ng mga bakas ng paa. Nagbibigay daan din yon ng pagkakataon na makita ang mga bagay na hindi naman dapat makita. Kumbaga, lumalakas ang loob ng mga nakatago na magpakita sa mga tao. Aswang, maligno, multo, engkanto at kung ano-anong di pangkaraniwang nilalang. Hindi ako mapaniwalain sa mga ganong kwento. Hanggang sa nakilala ko si Lana. Ang babaeng nasa ilalim ng puno ng mangga na nakatanim sa bukana ng service road na tumutumbok papunta sa baryo. Jo! Ayos ka lang ba? Alalang-alala sa yung mama mo. Ano nangyari dun sa kumatok sa bintana mo? Nadine, Ano yun? May masakit ba sa'yo? tenga ko. Naku po! Anong ginawa sa'yo? Sabi naman sa'yo ni Tita Sol, huwag mong pasakayin eh. Nakita mo ba lang maayos ang mukha? Nakuha mo bang pangalan? Magpa-blather tayo tapos medico legal. Masakit ang tenga ko dahil nakukuriri ako sa'yo. Ha? Naririndi ka sa akin. Si Nadine, ang aking kababata. Dating tropa, naging barkada, at hanggang sa lumaki kami ay nanatili kaming close.
Hindi niya alam na tinatangi ko siya ng sobra. Lihim nga lang. Hindi pa ako makakuha ng lakas ng loob na umamin. Natatakot akong masira ang samahan namin. Siguro talagang nag-aalala siya. Dahil nung sinabi kong nakukuriri ako sa pagkakaaligaga niya sa akin, biglang nag-iba yung reaksyon sa mukha niya. Hanip, para siyang pinagsakluban ng langit at lupa. Agad ko siyang inakbayan. Oh, offended ka na naman. Kumalma ka nga. Biro lang yun eh. Aligagang aligaga ka kasi. Hindi yun magandang biro, Jo. Tama siya, anak. Buong akala ko ay bangkay mo na lang ang makikita ko. Mano po ma? Pagpalain ka ng Diyos. O ano yung bit-bit mo? Ito po. Mga mansanas at rosas. Pasalubong ko sana sa inyo. Nakalimutan kong mahaba ang biyahe. Ayun, kaninang nasa highway ako, chinek ko. Nangalanta na. Ibibili ko na lang kayo ng bago sa palengke bukas. Talaga ba? Oh, mga sariwa pang mga yan eh. Teka nga, Nadine. Anong nangyari? Nakita ko talaga ang mga ito na tuyot na kanina. Nakakapagtaka naman. Ay siya, tama na yan. Pumasok na kayo dito sa loob. Pasol na sa gutom yung nanay mo kakahintay sa'yo. Ninong! Ano na, Joe? Oh, ang gwapo mo. Manang-mana ka sa gandang itsura dyan sa nanay mo. Nandito pala kayo. Ay, ang nanay mo nag-retire na, di ba? Sinalubong ko kanina sa munisipyo at inalalayan sa mga gamit niya. Inihatid ko na din. Salamat, Ninong. Si Ninong Frederico, ang best friend ng nanay ko mula high school. Mulat sa pool siya na ang naging katuwang namin ni Mama. Ilang beses na niya akong inalok na ampunin pero mas ayos pa din ako na manatiling walang tatay kesa magmukhang tinalikuran ko ang hirap namin ng nanay ko. Ang totoo nga niyan, matanda na rin si Mama nung inanak niya ako. 38, bunga ng isang casual drinking at nauwi sa mainit na tagpo. At 2 weeks later, ayun, sinalubong si Mama ng 2 linyang pula. At yun na nga ako. Hindi ko kilala ang tatay ko at hindi din naman sinabi sa akin ni Mama. Hindi rin niya kasi kilala. Tipong naging guest lang ng munisipyo na isang Japanese na kaibigan ng mayor namin. Magkagayon pa man, sabi ni Mama, ako ang pinakamagandang bagay na nangyari sa buhay niya. At personally, hindi ko na kailangan pang makilala ang tatay ko. Papasok na kami ng bahay nung may maalala ako. Mama, Ano yon, anak? happy birthday po. Masaya akong nasa mabuti kayong kalusugan. Ako din, anak. Masaya ako na karating ako sa ganitong edad. At masaya ako na andito ka. Kahit pa medyo pinakama mo ako. Pasensya ka na, Ma. Hayaan nyo. Mag-iingat na ako sa susunod. At yun na nga, pumasok na kami sa loob ng bahay. Kain dito, kain doon, konting inuman kasalo si Ninong. Panakanak ang buskahan namin ni Nadine. Habang kumakain kami, naungkat yung babaeng nakihitch ng ride sa akin. Kinuwento ko sa kanila yung nangyari. Ngayon, binabalikan ko ang eksenang yon para isulat ito sa inyo, Madam Venus. Napansin kong kakaiba ang interes na pinakita ni Ninong tungkol dun kay Lana na nakihitch sa akin. Ganito kasi. Galing Taiwan ka mo. Ano daw ginagawa niya dito sa liblib na baryo natin? Di din malinaw nung eh. Sa intindi ko, dati siyang taga dito na matagal nang napadpad sa Taiwan. Saan siya bumaba? Doon sa may tulay. Sa may patay na batis. Sabi ko, sasamahan ko na siya. Pero ang sinabi niya lang sa akin magkikita pa naman daw kami. Ewan? Ang weird nung babae. Weird daw. Pero ubod ng ganda nung i-describe mo. Ewan ko sa'yo. Nagseselos ka na naman. Ako? Naku, wag ka nang tumanggi pa, Iha. Kailan ba magiging kayo? Ako na ang sasagot ng ingrande niyong kasal. Naku, hindi po. Tama na nga yan. Kayo talaga pinagtitripan nyo na namang magninong si Nadine. Natapos ang selebrasyon ng birthday at retirement ni Mama ng mapayapa. Busog kami at higit sa lahat masaya siya. Bumalik ako sa Makati para sa trabaho ko. Umuwi ako kay Mama kasi kapag weekend.
Nalimutan ko nang tungkol sa babaeng weird. Sa bali-balitang may mga biyaherong napapatay sa daan gawa ng mga nakikihitch. Hanggang sa isang weekend na umuwi ulit ako. Maayos naman ang panahon nung nasa highway pero nung mga 10 minuto bago ang liko ko sa service road, eto na. Biglang may kidlat. As in, isang malakas na boom! Nakita ko na lang sa harap ko, bumigay ang isang sanga ng puno. Muntik na ako. Ang lala ng apa ko sa preno. Halos sumubsob ako sa manibela. Yung puso ko, akala ko lalabas na sa ribcage ko sa sobrang bilis ng tibok. Hingal na hingal ako. Nanginginig yung kamay ko sa manibela. Napasabi tuloy ako ng... Lord, bakit naman ganun? Muntik na akong tamaan ng sanga. Oh. Tignan niyo na yan. Sinagot niyo ako ng kulog at kidlat. Peace na, Lord. Di naman ako reckless driver. Parang nagpapatugtog lang ako ng rock song na tungkol sa highway na daan pa impyerno. Ha? Okay po. Heto na. Hahanap na ako ng radio station na puro praise song. Oh. Ayan na po ha. Praise the Lord. May tao na naman ba dun sa may punong mangga? Teka nga't mahintuan. Baka kailangan ng angkas pa baryo. Pagkadilat ulit nakakita ako ng isang figura. Isang babae. Nakatayo siya doon sa ilalim ng punong mangga sa gitna ng ulan. Walang kahit anong panangga sa ulan. Yung puting seda niyang suot parang nagliliwanag sa dilim nung tamaan ng headlights ng kotse ko. Sabi ng utak ko, Joe, baka yan yung nabibiktima ng mga behero, lampasan mo na lang. Pero yung puso ko, ewan ko ba, parang biglang lumambot. Nakita ko yung mukha niya nung kumidlat ulit. Ang ganda, parang may kung anong charm siya. At doon ko naalala, naisakay ko na siya minsan, si Lana. Habang papalapit ang sasakyan ko sa kanya, may napansin ako. Wala pala siya sa ilalim ng puno. Nakatayo lang siya sa gitna ng ulan. Walang kapote o payong. Walang kahit sombrero. Nakasuot siya ng puting damit na parang seda, yung parang pang fashion show na ewan pero sobrang luma ng style. Kaya naman pala parang nagliliwanag kapag tinatamaan ng ilaw. Basang-basa siya pero hindi siya nanginginig. Nakatayo lang siya na parang estatwa. Binaha ako ng awa kaya ibinaba ko yung bintana. Miss? Hoy, miss! Delikado dyan ah. Ang dilim. Panay pa ang kidlat. Naghihintay ako ng mga angkas sa akin. Na naman? Pauwi ako sa baryo eh. Wala naman akong masakyan. Nagbabaka sakali ako may mag-alok ng libreng sakay. Kung ganun, swerte ka. Dahil nadaanan ulit kita. Halika dito, sakay na. Dahan-dahan niyang nilingon yung bukas na pintuan ng kotse. Yung kilos niya, Madam Venus. Hindi tulad ng sa atin na biglang lilingon. Parang dahan-dahang gumagalaw na panaginip. Slow-mo. Tapos nung magtama yung mga mata namin, para akong nakatitig sa hindi tao. Parang porsenalang manika na sobrang ganda pero nakakatakot. Ganun. Parang nawala yung ulan. At pumasok sa katawan ko yung ginaw. Putsang itim. Kilabot ang nadama ko na may kaulam na kaba. Nung sumakay siya sa passenger seat sa tabi ko, biglang nag-iba yung hangin sa loob ng kotse. Alam mo yung amoy ng lumang baol na may mamahaling pabango pero may halong kalawang? Parang amoy ng barya na nabasa at nababad ng matagal sa bulsa. Ewan ko, basta sobrang weird pero nakaka-hypnotize talaga yung ganda niya. Tipong walang ada nang hindi mapapatingin pag nakita siya. Diyos ko, basang-basa ka na, Lana. Kilala mo ko? Ha? May amnesia ka ba? Wala pang 1 buwan mula nung maisakay kita ha. Nakiangkas ka din sa akin. Inihatid kita sa baryo. Nagpababa ka nga sa may tulay dun sa may patay na batis eh. Oo, sino ka nga ba? Saka mo na isipin. Oh, eto. May jacket ako dito sa likod. Mula sa driver's seat ay inabot ko ang jacket kong nakapatong sa backseat ng kotse. Inabutan ko rin siya ng may kalakihang face towel. Alam kong hindi yun sapat para lubusan siyang matuyo.
Alam nga namang pabayaan ko na lang siya doon ng tumutulo. Parang tuta na bagong ligo na basta na lang magpapatayo sa init ng araw. Lamig na lamig gawa ng gabi na at umuulan pa. Bukas din ang aircon ng sasakyang gamit ko. Siguro nahawa na rin ako kay Nadine sa pagiging aligaga. Dahil natagpuan ko na lang ang sarili ko na sinisermonan si Lana. Etong face towel ko. Kahit papano'y magtuyo ka. Ano ka ba naman, Lana? Hindi ka man lang ba natatakot na baka tamaan ka ng kidlat? O di kaya malaglagan ka ng mga sanga? Nag-aalala ka sa akin? Natural lang naman na mag-alala ang tao sa kapwa niya, hindi ba? Salamat. Napakabait mo. Walang anuman. Tsaka, hindi ako ganun kabait, no? Kita mo nga, ang sungit-sungit ko. Talaga ba? Kasungitan na yan? Ang nakikita ko kasi ay isang tao na nagmamalasakit. Dahil ba sa maganda ako? Nung bitawan niya ang huling linya na yon, para akong nabato-balani. Nakakaakit talaga siya. Yung boses niya, Madam Venus, ang sarap pakinggan. Hindi ka talaga mananawa. Tapos biglang pumasok sa isipan ko yung linyahang, kung halimaw man siya na handa akong lapain, okay lang. Ha? Ano daw? Napapilig ako ng ulo. Namalayan kong ang lapit na ng mukha namin sa isa't isa. Uy Joe, teka. Kung totoo man yung isipin na katatawid lang, naknang toko naman, di naman tama na maging lamansyan ka ng lumalapa ng tao. Lumayo ako sa kanya. Di ako sigurado kung siya o ako ang gumawa ng ingay, pero sigurado akong nakarinig ako ng pagtatat. Lana, oo, maganda ka. Pero hindi dahil doon kaya kita tinulungan. Maganda o hindi, kapag may nangangailangan, dapat lang natulungan, lalo na't may kakayanan ka naman. Ganun pala. Ikaw, Lana, kaya ka ba pumayag na makisakay sa akin dahil gwapo ako? Dahil kailangan ko ng masasakyan na magbibigay sa akin ng init. Sabagay, mag-ginaw sa labas. Nako, giniginaw ka ba? Teka, hihinaan ko tong aircon ha. Sana kanina pa pala kita tinanong. Pasensya ka na ha. Uy, anong ginagawa mo? Ayaw mo ba? Bilang ganti sa kabutihan ng loob mo. Hindi isang beses, kundi dalawa pa. Yung basa niyang katawan ay idiniit niya sa braso ko. Ang pisngi niya ay marahan niyang ikiniskis sa aking balikat, sabay tingala. Para siyang kuting na nagpapakyut. Pero sa totoo lang, hindi naman ako ipinanganak sa mula. Alam kong nanunokso siya. At sa totoo lang, muntik na akong tablan. Sexy maganda pa. Pero hindi ako ganong klase ng lalaki. Oo, may karanasan na ako sa edad kong 27. At aaminin kong marami-rami na rin akong nakaulayaw. Pero hindi ako madaling bumigay sa babae, lalo't kakikilala ko lang. Lana, maganda kang babae. Tunay na kaakit-akit. Hindi kita gustong hiyain ha. Pero isang insulto sa pagkalalaki ko at lalong insulto sa pagkababae mo ang gusto mong mangyari. Iba ka talaga, Joe. Pinahanga mo ko. Kaya pasuyo lang, umayos ka ng upo mo at isuot mo yung jacket. Bago ka pa pulmunin. Hihinaan ko na nga din yung aircon. Hindi ko lang mapatay ng tuluyan dahil ako naman ang pagpapawisan. Naisuot ka na. Okay. Saan nga pang punta mo ngayon? Saan ka nang galing? Bakit parang wala ang maleta mo? San nga ba? Basta malayo dito. Galing ka ba sa shooting? Parang sinuunang party dress na mala Marilyn Monroe ang suot mo eh. Siguro. Kasama ko sa Taiwan ang damit na ito. Sa isang mahalagang kasiyahan. Oo nga, ganun nga. Pero sa ngayon, kailangan ng balat kong paggalinga. Skincare. Guess ko yan. Mahirap talaga ang ulan. Minsan may dalang kate. Don't worry. Malapit na tayo sa amin. Safe ka na dito sa loob. Kung gusto mo, makiligo ka dun sa amin. Habang nasa biyahe kami ay pasimple akong sumulyap kay Lana. Yung mga kamay ang pinagdidiskitahan ko. Masyadong mahaba at matulis yung mga kuko niya. At yung balat sa kamay niya, masyadong maputi. Parang papel na pwedeng mapunit sa isang hawak lang. Naalala ko yung bali-balita tungkol sa bumibiktima sa mga biyahero.
Naisip ko tuloy na baka hindi ako ang nagligtas kay Lana. Baka ako ang kailangang iligtas mula sa kanya. Palihim ako napangisi. Tapang ka kuno ha? Matulungin ka pa kunwari tapos ngayon nakakaramdam ka ng takot. O loko, bahala ka dyan sa buhay mo, ginusto mo yun eh. Pero awa naman ni Papa G, ligtas kaming nakasapit sa amin. Pag uwi, walang tao sa bahay. Pinatuloy ko siya at pinapaligo. Pinahiram ko na rin siya ng t-shirt ko at ng pantako ni Mama. Maging ang mga panloob ay kumuha ako sa cabinet ni Mama. Nang matapos makaligo si Lana, ay sa veranda ng bahay kami tumambay. Salamat sa mga gamit. Sa mama ko mga panloob, pasensya ka na ha. Wala kaming kasamang kasing tanda mo dito eh. Baka nga di hamak na mas matanda pa ako sa kanya. Sa tingin ko eh, magkasintanda lang kayo ni Nadine. Siya bang dahilan kung bakit hindi ka pumatol sa akin kanina? In a way, oo. Pero hindi ko yun inamin kay Lana. Hindi pa ako nakakaamin kay Nadine. Kahit sa nanay ko panay walang imik o di kaya bantilaw na tanggi ang ginagawa ko kapag naku-corner nila ako. Ayaw kong pag-usapan ang tungkol sa nararamdaman ko para kay Nadine hanggat di pa ako nakakaamin. Sabihin ng mapamahiin ako pero naniniwala akong kapag ginawa ko yon, mas malaki ang tsansa na uunsyami ang pag-asa na maging kami. Kaya naman, isang kibit balikat lang, sinagot ko kay Lana. Pero mukhang masyado akong halata dahil Kaya pala. Pero ikaw lang ang lalaking kilala ko na may ganun ka rin ding paninindigan. Siguro, ang laki talaga ng paggusto mo sa Nadine na yon. Gawain mo na talaga ang ganun, Lana. Hihitch ka ng sakay kapalit ng... May iba pa bang gusto ang isang lalaki sa babaeng katulad ko? Kung di ang bagay na yon? Mukhang maling lalaki talaga ang nakakasalamuha mo. O baka nagkamali lang ako ng lalaking paparahin sa gabing to. ilang sandaling katahimikan ang namayani sa aming dalawa. Yung pakiramdam ng hangin kakaiba. Noon ko lang yun naramdaman eh. Dati-rati kapag umuwi ako sa bahay ni na mama, presko sa pakiramdam. Pero noong mga oras na yun, parang kumot na basa. Mabigat at mahirap hingahan. Si Lana nakaupo lang siya doon, hindi gumagalaw. Kahit yung paghinga niya hindi ko marinig. Sinubukan kong tignan siya sa peripheral vision ko. Ang ganda niya talaga. Pero alam mo yung ganda na parang nakaka-pressure. Parang nakatingin ka sa isang display sa museo na bawal hawakan kasi baka mabasag. In short, yung uncanny feeling sa kotse na nadama ko, ganun pa ring level kahit na nasa veranda na kami. Para maibsan, nag-small talk na lang ako. Pasensya ka na kanina nung bumabiyahin tayo. Medyo matagtag. Bako-bako kasi ang daan dito eh. Ayos ka na lang ba dyan? Hindi ka ba nilalamig? Ang lamig ay nasa labas lamang, Joe. Dito sa lilong ng bahay nyo, may ibang klaseng init na dumadaloy. Masayang bahay na to. Ramdam ko. Siguro dahil nakaligo ka na. Butit hindi ka nilamig. Mahirap magkasakit. Matagal-tagal ko nang hindi dinadanas yung pagkakasakit. Pero kung may inaalala ako, ay yung pagkupas ng balat ko sa tubig. Pagkupas? Makeup mo. Sa puntong ito ng aking istorya, siguro nag-iisip na kayo, ano bang problema nitong si Joe at parang engot na nagtatranslate ng sinasabi ng Lana? Ang totoo kasi niyan, may light accent si Lana, tapos mukha pa siyang Taiwanese. Kaya kapag medyo off yung Tagalog niya, ipinagpapalagi ko lang na maling gamit lang ng salita. Mukhang nagkakaintindihan naman kami dahil di naman niya ako kinokontra. Oo, siguro ayun nga. Alam mo, Lana, puwera mali siya ha. Kahit pa wala ka ng makeup, maganda ka pa rin. May natural kang ganda. Salamat. Ngunit ang natural ay isang marupok na salita. Minsan, kailangang magpinta para lamang maalala ng mundo na tayo'y narito pa. Mapansin at wag limutin. Wow, malalim yun ah. Poet ka ba sa Taiwan? O baka naman artist? Kasi yung paraan mo ng pagsasalita parang galing sa lumang libro. Paano kung sabihin ko sa yung isa akong obra?
Naku po, ano kaya yun? Wala akong balak makiusyoso. Pagod na ang mga paa ko sa mahabang biyahe kahit pa automatic naman ang gamit kong kotse. May bisita din akong sinasamahan sa bahay. Pero nung marinig ko mula sa isa sa mga nananakbo na si Nadine ang sumigaw, para akong robot na desusi na na-override ang sistema. Isa lang ang nasa isip ko, kailangan makita ko si Nadine at kailangan ko malaman ang nangyari. Karipas ako ng takbo at nakipag-unahan sa mga usisero. Sa isang talahiban ko nakita ang kulumpol ng mga tao. Nakisiksik ako habang nakikiusap na tumabi sila. Dinatnan kong tinatanong siya ng tanod na nandun. Sa tabi nila ay isang telang puti na may nakabakat na hugis tao. Tinakluban na ang patay. Hindi ko po kilala ang biktima. Ilang beses ko nang sinabi sa inyo. Paano ko malalaman kung kilala ko yan? Kita niyong walang balat ang buong katawan. Nadine! Nadine, anong nangyari? Joe! Ano, nasaktan ka ba? Hindi. Pero takot na takot ako. Grabe, Diyos ko po. Tuyot ang katawan niya at parang binalatan ng buhay. Parang nananadya ang hanging dumaan ng mga oras na yon. Umangat ang tela at tumambad sa paningin namin ang katawang pulang-pula dahil walang balat na tinira. Nakakarimarim ang itsura. Tama naman ang maktol ni Nadine. Isinubsob ko sa dibdib ko ang mukha niya at marahan siyang iginiya paalis. Hinabol pa kami ng tanod na mukhang gigil na gigil makagawa ng malaking trabaho. Pabida. Binigyan ko nga ng matalim na tingin at sinabihang kapag pinigilan pa niya si Nadine na umalis at kakasuhan na namin sila ng illegal detention. Saka pa lang siya tumigil at hinayaan kaming umalis. Habang naglalakad kami sa basang dirt road na noon ay mas tamang matawag na mud road, inalalayan ko si Nadine na maglakad. Magkatuwang kaming naglakad. Ilang sandali siyang nakasandal sa akin hanggang sa humiwalay na siya ng tuluyan. Ay nabutan ko naman siya ng panyo. Salamat sa tulong sa akin, Joe. Nag-alala ako ng gusto nung marinig kong nandun ka daw. Muntik na akong maihi at masuka dahil sa nervyos eh. Ngayon, alam mo na kung anong klaseng nervyos ang ibinibigay mo sa amin ni Tita Sol. Bakit nga ba kasi nandun ka? Magkikita kami dapat ng ninong mo na Sir Federico. Tapos sabi niya, diyan ko siya hintayin at pipick upin niya ako. Tapos nakarinig ako ng kakaibang ungol. Kasunod ng mga kaluskos. Namalayan ko na lang may lumabas na namumulang kami at braso. Sorry, naipaalala ko pa tuloy sa'yo. Niyakap ko ulit si Nadine na panayang hagulgol at panginginig. Kung tutuusin, kalmado pa nga siya. Kung sa iba-iba yun, mag-hysterical yun at baka nahimatay pa. Mukha talagang bangungot yung naging itsura ng katawan ng bangkay. Hinaplos ko ang ulo niya habang panayang hagod ko sa likuran niya. Nang kumalma siya. Pansin ko lang. Nakakadalawa ka na, ha? Siya naman, Sa yakap. ayaw mo? May sinabi ako. Sus, makipot pa. Kinikilig ka naman. May iba tayong kasama dito, Joe. May third eye si Nadine. Bata pa lang kami, alam ko na yon. Madalas siyang tuksohin ng mga kakilala namin dahil doon at nakasanayan ko nang ipagtanggol siya. Di naman ako 100% sampalataya sa mga bagay na espiritual. Pero hindi rin ako nananatya o nanunuya. Ang sa akin ay respeto. Kung meron, edi meron. Pero hindi ako agad magja-jump into conclusion nang walang solid proof. Nung sabihin ni Nadine na may ibang kasama kami, napatingin agad ako sa braso niya. Grabe yung chicken skin niya. Tanda ng sobrang kilabot. Sumunod ay ang kakaibang amoy sa paligid. Daig pa yung may nabungkal na poso negro. Ang baho talaga. Baho! Joe, dito ka lang. Hawakan mo to. Ano tong mga to? Basta, isuot mo yun sa leeg mo. Pangontra yan sa mga masasamang espiritu at mga nilalang ng dilim. Eh paano ka? Huwag kang mag-alala. May suot din ako. Bigay ni Lola sa akin. Ha? Joe! Biglaan na lang may dumaluhong sa akin. Dahilan para matumba ako ng patihaya. Nalaman ko na lang na may nakakubabaw sa akin na kung anong may amoy.
Kulay green ang buong balat. Parang pirana ang mga ngipin sa bibig at ang tatalas ng kuko na kulay pula. Ang gagahanip na buhok na nakapagkit sa naaagnas na anit nun naglalangis. Para siyang naglalakad na maagnas na nilalang. Diyos ko naman, bumuka pa ang bunganga. Lalo na, napakabaho. Nagluha tuloy ako dahil pinipigil kong masuka. Ang pangit kaya. Isipin nyo nilang Madam Venus, nakakadiri kong masuka ng nakahiga. Nang lapat yung likod, hindi ba? Lahat mong ilalabas sa bibig ko, di sa akin din yung punta. Nakipagbuno ako sa nilalang, pero ang hirap dahil madulas-dulas yun. Parang pusit na nabulok na sa pagkakatago sa refrigerator. Munti ka na ako makagat, maigi na lang at maagap si Nadine. Buong lakas niyang hinataw ang nilalang ng hawak niyang kamagong na batuta. Sa pulyon sa tabihan ng ulo. Dahilan para mapaalis yun sa ibabaw ko. Amin ang kamay mo, Joe! Ano yung pinangahataw mo doon sa nilalang na yon? Tumalsik ka! Dignum na batuta. Gawa ito sa kamagong na kahoy na nakuha ng mga maggagamot sa karagatan ng Quezon Province. Palapit siya sa atin, Nadine. Subukan mo lang lumapit. Babasagan talaga kita ng bungo! Mukha namang natakot ang berding nilalang sa sigaw ni Nadine dahil matapos ang ilang pag-ungol ay tumalikod na yon at nanakbo palayo. Ilang sandali pa kaming nakiramdam hanggang sa tuluyan nang nawala ang mabahong amoy at ang pangingilabot ni Nadine. Para siyang nauupos na kandila na napaupo sa basang lapag. Nadine, ayos ka lang ba? Nasaktan ka ba? Hindi naman. Nanlalambot lang ako. Teka, tatayo na ako. Ay! Ano ka na? Hindi mo na yata kaya. Pasensya ka na. Bumigay ng mga tuhod ko eh. Pwede bang magtawag ka ng... Uy, ano ba? Ibaba mo ako! Mas madali na tong buhat kita. Isa lang ang hiling ko, ha? Ano yun? Kung halimbawa, magiging madalas ang mga ganitong pangyayari, magbawas ka na ng rice, ha? Mabigat ka eh. Ganon. Sige, ibaba mo na ako. Gagapang na lang ako pa uwi. Ito naman, oh. Di ka na nasanay sa akin. Ang gagang mo nga, oh. Parang isang sakong bigas ka lang. Di mabigat nga. Bababa na ako, ano ba? Sabi lang hindi nga eh. Huwag ka na makulit. Halikan kita, sige. Okay, fine. Wow. Tumahimik nga. Ayaw mo ng kiss ko, no? Mukhang ayaw niya nga dahil hindi na siya kumibo. Medyo nasaktan ang ego ko doon. Naisip ko tuloy ng mga oras na yon, parang matatagalan pa talaga ang bala kong pag-amin kay Nadine. Ayos lang. Nabuhat ko naman siya na parang bride. Silbing practice na rin kapag ikinasal na kami. Ayun na nga, Madam Venus. Buhat-buhat ko siya hanggang sa makasapit kami sa bahay. Pagdating namin ay nandun na si Mama at kausap niya si Lana. Doon ko na alala na may kasama nga pala ako kanina. Nang tumuli kami sa gate at nasa garahe na, ay sabay pa silang lumingon ni Mama sa akin. Nung nagtanong si Mama ay tinapik ni Nadine ang braso ko at nakiusap na ibaba ko na siya. Anak, anong nangyari? Bakit pangko-pangko mo yan si Nadine? May nakita po akong masama, tita. Ma, pwede po bang dito na matulog muna si Nadine? Doon sa kwarto ko. Sa salas na lang ako. Nag-aalala ako para sa kanya eh. Oo naman, anak. Bakit pa sasalas ka? Sama na lang kayo sa kwarto. Ano po? Oo, bakit? Dati nyo namang ginagawa yan ah. Ma, kadalaga pong tao ni Nadine. Anong sasabihin ng kapitbahay kapag nalaman na kasalo niya sa kwarto? Ang lalaking katulad ko. Wawa naman siya. Uy, sus! Magiging kayo din naman balang araw eh. Po? Ay, siya halika na Nadine at nang makapagbihis ka, ang putik ng puwitan mo, Jo. Asikasuhin mo yung bisita mo, Jo, ha? At kakausapin kita mamaya. Alam ko na yung tono na yon. Masesera mo na nako. Mali naman talaga ako. Sukat iwanan ko yung mga bisita sa veranda. Napakabastos ko nga naman. Nakalak pa ang bahay. Nakatungo akong lumapit kay Lana na yung mga sandaling yun ay nakaupo sa pasimano ng veranda. Nakatingin siya sa akin. Nung mapatingin ako sa kanya ay ngumiti siya. Doon ko napansin yung isa pang kakaibang bagay. Sa ilalim ng bumbilya ng veranda namin, yung balat niya nag-reflect. Pero hindi reflect ng pawis o mantika. Nag-reflect siya na parang porselana o glaze na ceramic.
Tapos may parang lamat akong napansin sa may tabi ng mukha niya. Akala ko nung una, dumi lang o batok. Pero nang tumama yung liwanag ng kidlat, mukha siyang crack. Gusto ko sanang itanong pero baka ma-offend. Baka naman mamaya bakas pala yun ang after procedure. Kaya iban lang ang tinanong ko. Siya nga pala, yung tungkol sa Taiwan. Bakit ka napabalik dito sa Pinas? At dito pa talaga sa liblib na baryo. Malayo to sa airport, malayo pa sa city. Nahanap kong daan sa pamamagitan ng hangin. May mga kwentong kailangang itawid sa dagat upang hindi sila mamatay. Ang kwento ko ay nangangailangan ng bagong tagapakinig. Storyteller ka pala. Well, mahilig ako sa kwento. Lalo na pag long drive. Kwentuhan mo naman ako tungkol sa iyo. May pamilya ka ba? At may naghihintay ba sa iyo? Wala na silang lahat. Naging abo na sila sa nakalipas na mga siglo. Ngayon, ang tanging naghihintay sa akin ay ang mga pusong handang magbukas. Siglo? Grabe ka naman mag-joke, Lana, ha? Siguro, exaggeration lang yun, no? Ibig mong sabihin, matagal ka na nag-iisa? Matagal na panahon na akong nag-iisa sa dilim, Joe. Pagkasabi niya ng ganon, bigla siyang tumitig sa akin. Inasahan kong mababato balani na naman ako pero iba. May kasamang kaba ang naramdaman ko. Yung kaba na parang gusto kong atakihin o kaya kagatin ang kaharap mo. Tapos bigla siyang umiti. Yung parang nakakaloko. Kinabahan ka, no? Kita sa ugat na nasa leeg mo ang bilis ng tibok ng puso mo. Siyempre naman. Sino ba namang hindi bibilis ng tibok ng puso sa sinabi mo, no? Tapos ang seryoso pa ng mukha mo. Biro lang naman yung sinabi mo, hindi ba? Tsaka hindi ka naman nilalang sa dilim, di ba? Paano kung sabihin ko sa iyong seryoso ako? Matatakot ka ba? Paano kung sabihin ko sa iyo na ramdam kita dito? Teka, bakit mo hinahaplos yung dibdib mo? May masakit ba sa'yo? May alam si Nadine sa health. Caregiver yun. Walang masakit sa akin, Joe. Pero ramdam ko ang init mo. Dito sa dibdib ko. Parang ang sariwa-sariwa mo. Ha? Lana? Hindi na ako natatawa sa mga hirit mo, ha? Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya na takutin ka. Nadala lang ako sa pagbibiro ko. Trabaho ko din kasi bilang storyteller, ang manakot kong minsan. Kumporme sa hawak kong istorya. Grabe ka. Kapani-paniwala yung titig mo, no? Diyos ko naman. Pero ang galing mo, ha? Sobra. Dinaan ko sa malakas na tawa ang kaba ko dahil nung sinabi niya yung word na sariwa. Literal na tumayo yung mga balahibo ko sa braso. At nung tumingin siya sa akin, sandali akong natakot dahil tingin ko wala siyang pupils. As in, itim na itim lahat. Parang dalawang butas na walang hangganan. Pero nung kumurap siya, bumalik ulit sa normal. Sabi ko sa sarili ko, Joe, guni-guni mo lang yan. Pagod ka lang. Pero nung humawak siya sa pasimano kung saan siya nakaupo, nakita ko yung fingerprint niya. Ang naiwan parang bakas ng puting pulbos. Parang chalk o parang dinurog na porselana. Doon ko nararamdaman yung pagnanais na sana may iba kaming kasama. Gusto ko nang may mga ibang tao akong makita. Hiniling ko na sana lumabas si Mama o di kaya ay si Nadine pero hindi yun nangyari. Sa halip ay umambon ng medyo malakas. Kaya mula sa konkretong pasimano ng veranda ay sa mga plastik na upuan kami lumipat. May matutuluyan ka ba dito sa baryo? Kung wala, pwede ka dito sa amin na muna. Para makapagpahinga ka. Salamat, Joe. Pero hindi ako naghahanap ng pahinga sa ngayon. Ha? Anong kailangan mo? Dangan at bisita ka namin. Sabihin mo lang at sisikapin kong maibigay sa'yo. Kailangan ko ng kulay na hindi nabubura ng ulan. Waterproof makeup? Meron yata ang ganun si Nadine. Hayaan mo at itatanong ko sa kanya. Teka lang, ha? Pero hindi kolorete ang kailangan ko, Joe. Kung di ang kulay na dumadaloy sa'yo.
Hindi ko na pinansin yung huling bulong ni Lana na naulinigan ko. Mukhang wala rin naman siyang balak sabihin yon o baka for effect dahil nantitrip na naman siyang manakot. Kung ano man ang dahilan niya ay hindi ko na inalam. Pumasok ako sa loob ng bahay para tawagin si Nadine. Pero ano ba namang kalokohan yun? Biglang dumilim ang paligid. Naknanto ko naman. Biglang nag-brown out. Kakapa-kapa akong bumalik palabas. Saktong nakalabas ako sa veranda nung may mapansin akong liwanag sa may terrace. Yung bahay na nabili ni Mama ay isang malaking bahay na gawa sa nara at adobe. Na naitayo pa yata nung panahon ng Kastila. Ang mga bintana ay gawa sa kapis na parang mga matang laging nakamasid sa kung sinong papasok sa bakuran. Tuwing gabi, lalong nagmumukhang higante ang bahay na yun. Animoy isang higanting naghihintay na lumamon ang bisita. Kalilingon ko dun sa ilaw ay umabot ako sa garahe. Hindi ko napansin na nakasunod na pala si Luna sa akin. Nagulat pa ako nung... Anong ginagawa mo dyan? Ninang ko po! Ano ba, Joe? Ako to. Diyos mo naman, Lana. Lumabas yata ang puso ko sa lalaugan ko. Ano ba kasing tinitingala mo dyan? Ang dilim na nga, lumabas ka pa dito sa garahe. Baka madapa ka. Parang may nakita akong liwanag doon sa may terrace eh. Ayun! Sabi na, tama ako. Tara sa loob ng bahay, Lana. Si Nadine pala ang nakita ko. Bitbit niya yung lumang gasera na laging ginagamit namin ni Mama sa bahay pag nawawala ang kuryente. Kagaya ng nabanggit ko kanina sa sulat ko, Madam Venus, my third eye si Nadine. At kapag madilim o walang kuryente, tumatalas talaga yun. Yun namang ayon sa kanya at sa kanyang lola. Mula sa terrace ay bumaba siya sa sala kung saan inabutan niya kami ni Lana. Di siya nakatingin sa akin. Nakatingin siya sa tabi ko, sa anino ni Lana sa dingding. Dito na din! Nasa salas kami! Sino yung kasama mo, Joe? Bakit mo siya dinala dito? Masyadong maitim ang aura niya. Nadine, dahan-dahan naman. Nakakaya kay Lana. Isinama ko lang siya dito bilang pagmamagandang loob ko. Magandang gabi sa'yo, Nadine. Pasensya na sa biglang pang-aabala. Anong maganda sa gabi? At huwag mong matawag-tawag sa mga labi mo ang pangalan ko. Isa kang huwad. Kung pwede lang ako lumiit na mas maliit pa sa tuldok, ginawa ko na. Ano kaya pumasok sa isipan ni Nadine at bigla siyang naging ganun? Alam kong concerned lang siya at nirerespeto ko ang kakayanan niya pero ang maging hysterical na ganun? It doesn't sit well with me. Sinubukan ko muna siyang mabigyan ng nagpapanik na titig. Tipong, tama na, finally, ganyan. Nakakahiya na yung ginagawa mo. Nauri ng titig. Pero walang epekto. Huwag kang lalapit. Joe, lumayo ka sa babaeng yan. Hindi mo ba nararamdaman? May dala siyang dilim. Ano ba, Nadine? Tama na nga yan. Nakakahiya, no? Bisita siya. Alam kong nakakatakot ang mga nararanasan mo kanina. Pero parang nasobrahan ka naman yata. Kung pagod ka na, magpahinga ka na. Kaysa ganyan ka. Hindi ako pagod, Joe. Tumingin ka. Wala siyang anino. Panidi ng kulo ng langis sa gaserang ito na gawa sa langis ng nyog. Ano bang nangyayari sa'yo? Ikaw, ano nangyayari? Ganyan ka ba talaga? Sa pagdagdag ng edad mo, nababawasan ng etiketa mo? Gusto lang kitang protektahan. At nagpapasalamat ako sa protection mo, Nadine. Pero kung ang pagprotekta mo sa akin ang dahilan kung bakit ka nagiging bastos at walang pagpapahalaga sa maaaring maramdaman ng iba, itigil mo na. Hindi ko kailangan yan. Anong nangyayari dito? Sa gate pa lang ay dinig na mga boses nyo. Dumating si Ninong Frederico. Dala yung flashlight niyang parang handheld spotlight na nakakasilaw. Dahil gumuguhit sa dilim ang liwanag noon, si Mama naman na nasa second floor ay nagmamadaling bumaba nang marinig ang boses ni Ninong. Dahil madilim. Aray ko po! Mama? Sol! Anong nangyayari sa inyo, Ma? Sumala ako ng ilang baitang dini eh. Napinipit yata tong bukong-bukong ko.
May ubot ng sakit eh. Kapit ka sa... Kumapit ka po sa akin, Aling Sol. Ay, salamat, Lana. Paano nakarating ka dyan? Nandito ka lang malapit sa akin ah. Tama naman ang sinabi ni Nadine. Nung nagtakbuhan kami ni Ninong Frederico palapit kay Mama, naiwan siya nakatayo doon sa may bukana ng sala namin. Kung paano siyang nakalapit ng ganon kay Mama di ko alam. Parang nagpapasalamat ako na handa siyang umalalay. Kahit pa kakikilala lang nila. At kung tutuusin nilayasan ko pa siya. Ayun na nga, mabalik ako sa nangyari. Kailangan na kumapit si Mama dahil siya ang pinakamalapit sa kanya. Sa sala namin dinala ni Mama para paupuin sa sofa at makita ang dinadain niyang bukong-bukong. Saktong iniupo namin siya biglang nagbalik ang kuryente. Bumaha ang liwanag sa bahay. Ay, buti naman at bumalik na ang kuryente. Maupo na po kayo, Tita Sol. Para makita natin ang injury mo. Huwag niyong itapak yung masakit. Ay, bigla ngang nawala eh. Nawala? Oo. Tayo oh. Pabirong nagtsatsa si Mama para patunayan na ayos lang siya at walang injury ang bukong-bukong niya. Kami naman ang mga nakapanood di makapaniwala. Sila na may ngiti na parang sayang-saya. Parang may kung ano-anong nakakatakot na expression sa mukha niya. Yung masaya, sige. Pero may mali siya? Ganon? Tipong ngisi ng kontrabida kapag nakita na nila yung hinahanap nila. Ikinibit ko na lang yun ng balikat. Baka nagkakamali lang ako. Ang mahalaga ay ayos lang si Mama. Nung masettle na ang emosyon ng bawat isa ay nagpunta kami sa kusina. Naupo kami sa hapag habang sumisimsim ng mainit na kape. Sila na lang ang namumukod tangi na tubig lang ang hiningi. At si Nadine, pinanindigan talaga niya na may something kay Lana. Nandun siya sa sulok ng kusina at naupo sa silya. Nakamasid sa amin habang ikinukwento ko kay Ninong kung bakit kami nagkakagulo nang abutan niya kami. Kaya pala kayo nagkakagulo kanina dahil nag-overwork ang radar nitong si Nadine. Hindi yun ganun, Sir Federico. Kung hindi ganun bakit hanggang ngayon ay mga buhay pa tayo at hindi inaatake nitong si Lana? Noong saglit lang naman, hinay. Hindi ka naman binabaliwala ang babala ni Nadine. Ang sa akin lang, huwag magpadalos-dalos. Baka may kumapit o may sumama lang kay Lana sa daan. Nandun kasi siya sa dilim eh. Baka yun ang nasisense ni Nadine. Don't get me wrong, Joe. Hindi ako galit. Lalong hindi ko binabaliwala ang kakayahan nitong si Nadine. Alam mo, Iha, bilib ako sa kakayanan mo. Nitong huli ay sinabi mong makikita kong hinahanap ko, hindi ba? Opo. At alam mo ba, nagkatotoo nga. Kaya ako'y sampalataya sa kakayahan mo. Pero alam ko din na may mga pagkakataon na sadyang may side effect ang ganyan. Alam mo na, parang sa mataas na gramo ng gamot. Umuugong ang tega at may hilo. Ganun na nga, Mare. Kaya kung ako sa'yo, Nadine, ikalma mo muna, ha? Baka sakaling mas maging malinaw ang nakikita mo kapag ganon. Nadine, sa tingin ko'y maganda ang mungkahi ni kumparing Frederico. At kung sakaling nag-aalala ka para kina Joe at Sol, maaaring sa bahay ko na muna tumuloy itong si Lana. Mas ligtas doon, dahil mas malapit ang bahay ng lola mo. Di ba, Nadine? Ninong, tanongin na muna natin si Lana. Ayos lang sa akin. Ang mahalaga ay may masilungan ako pansamantala. Kahit pang-abang buhay na, Lana. At gano'n na nga ang nangyari, Madam Venus. Kay Ninong Frederico na nakituloy si Lana. Si Nadine naman ay iniwasan na ako. Kahit anong subukan na kausapin siya ay hindi ko siya mahagip. Hindi naman sa nagiging praning ako pero ganito kasi. Kapag dinaanan ko siya sa bahay, yung isang kasama niya doon ang sagot nasa lola niya siya. Kapag pinuntahan ko siya doon ang sagot naman ni Tandang Sok, nakapunta na siya kay Ninong Frederico. Kapag naman nagpunta ako kay Ninong, ang inaabutan ko doon ay si Lana. Tapos kadalasan, saka palang darating si Nadine na hindi rin naman ako kinakausap. Busy, may gagawin saglit, may bibilhin, o di kaya nagmamadaling umuwi. Alam ko mali ako sa naging asal ko sa kanya. Kaya nga gusto ko siyang kausapin. Ang kaso naman bigla siyang naging palos. Hanggang isang gabi ay nagpa siya akong abangan si Nadine sa madalas niyang daanan.
Sir Federico naman, sabi ko po sa inyo, huwag kayong liliban ng hapunan dahil sa gamot ninyo. Yan ang nga pong sinasabi ko sa inyo kanina nung utusan niyo ako. Pasensya ka na, Iha. Nawaglit lang talaga sa isipan ko. Bukas nga po mag-usap tayo. Hindi pwedeng laging ganito. Nadadalas ang pagliban niyo sa gamot. Parehas tayong malilintikan sa doktor niyo yan Huwag ka nang magalit. Hayaan mo. Sisikapin kong hindi na makalimot. Dapat lang po. Sige po, babay na. Kita po tayo bukas. May tao ba dyan? Ano? Nadine! Isang munting patalastas bago tayo magpatuloy sa liham ni Joe ay nais naming iparating sa inyo ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagmamahal sa Aswang Diaries. Ang bawat comment, share at like ninyo sa aming mga uploads ay nakakapagpataba ng aming mga puso. Gayon din ang masugid na pagsubaybay ng ating mga silent listeners. Maraming salamat din sa mga nagpapadala ng kanilang mga sulat at ipinagkakatiwala sa amin ng kanilang mga karanasan. Nawa ang inyong suporta at pagmamahal ay inyong ipaabot din sa aming mga sister channels na kilala sa mga pangalang Kwentong Takip Silim, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, Aswang Confessions, Aswang Radio at Miss Amy Aswang Love Stories. Para palaging updated sa ating latest uploads, hit that subscribe button at notification bell. Pangakong ipagpapatuloy namin ang paghahatid ng makabuluhang mga kwento na hindi lang may kinalaman sa aswang, kundi kapupulutan din ng aral. At ngayon, balikan na natin ang sulat ni Joe. Ano nga kaya nangyari kay Nadine? Ako po si Clarita Bordas ng San Isidro, Naga City. Palagi po akong nakikinig ng Aswang Diaries. Habang ako po'y nandito sa aking tindahan, ako po'y nalilibang na makinig ng inyong mga kwento. Maraming salamat po dahil nabigyan niyo po ako ng pagkakataon para maipahayag na isa po akong masungid niyong taga-subaybay sa lahat ng inyong channel. Maraming salamat po. Kitang-kita ko na sinugod ng aswang na may berdeng balat si Nadine. Iba yung kaba ang sumipa sa dibdib ko nang makita ko siyang natumba at kinubabawan ng aswang. May kalayuan ako sa kanya noon. Yung takbo ko daig ko pang nakainom ng energy drink at na-injection na ng gasolina sa ugat. Pero bago ko pa siya tuluyang nalapitan, nakaalis na sa ibaba niya yung aswang at tuluyan ang nawala. Nadine! Anong nangyari? Nasaktan ka ba? Hindi naman, Joe. Ayos lang ako. May sugat ka ba? Nabalian? Ayos lang ako. Nagiging katunog na kita. Kita mo? Aligaga ka na. Gusto mo din bang sabihan kita ng masakit ang tenga ko? Kagaya nung ginawa mo sa akin. Hindi naman. Nag-alala lang ako. Sabi niya ayos lang siya. Tumawa pa siya ng bahagya pero hindi umabot yun sa mga mata niya. Bagay na bumagabag sa akin. Pakiramdam ko nun may tinatago si Nadine. Di ko na lang muna inurirat. Baka lumala lang ang away naming dalawa. Hindi pa nga kami nagkakaayos. Ilang sandali lang ang pinalipas ko, kaya tahimik lang kaming naglakad. Yung tunog lang ng mga sapatos namin sa lupa yung naririnig. Huminga ako ng malalim. Tapos umisip ako ng pwedeng gawing dahilan para kausapin ko siya. Nung makita ko ang likuran niya panay lupa. Iyon ang ginamit kong dahilan. May pang small talk na ako. Pinagpagan ko yun. Ang dumi ng likod mo. Wala bang masakit sa'yo? Wala. Pati buhok mo. May mga dumikit na lupa. Huwag mo nang pagkaabalahan yan. Maliligo naman ako pag uwi. Galit ka pa ba sa akin? Alam mong imposibleng mangyari yun. Bakit hindi ka na madaldal? So, madaldal pala ako. Try ka na naman, Joe. Naknampo siya naman. Eto't nakikipagbati ako, mali pa rin ang atake ko. Pinagpawisan ako ng malamig tapos unti-unting lumapot. Di at magtatapos ang araw na to na magkakaaway na naman kami. Habang nabubuhol ang utak ko sa palusat nararamdaman kong tinapik-tapik ni Nadine ang braso ko. Nung lumingon ako sa kanya nakita ko siyang nakangiti pero hindi pa rin umabot sa mga mata niya. Ano ka ba? Kumalma ka nga. Parang hindi tayo magtropa. Ako to, si Nadine. Parang girlfriend na demanding ang kaharap mo, Chill!
Hinga ka lang. Baka mahimatay ka. Galit ka eh. Hindi nga. Kung galit ako, mamomroblema ka. So batiin na tayo. Kailan ba tayo nag-away, Joe? Eh kasi, napagsalitaan kita nung masakit. Tama ka din naman. Hindi porket nag-aalala ako, kalilimutan ko ng kagandahang asan. Mali ako doon at nagmukhang praning gurzi. May mali din ako eh. Dahil harap-harapan kong pinanigan ng estrangherong kakikilala ko lang. Basta, Joe, isa lang ang pakiusap ko sa'yo. Ano yun? Basta kaya ng human powers ko. Gulang ako. Kung ano man ang trato at nakita mo ng kabutihan kay Lana, panatilihin mo lang. Huwag lang hihigit pa doon. Oo, at wala pa akong solidong patunay. Pero hindi nawawalang negative vibes ko sa kanya. Naunawaan ko. Si Sir Federico, nag-aalala ako sa kanya. Mula nung kinuwento mo sa amin na may naisakay kang kakaibang babae na mula sa Taiwan, at mula nung makita niya si Lana, may nag-iba sa kanya. Hindi ko matumbok pero ramdam ko. Hindi ko na ginatungan ng sinabi ni Nadine, pero ang totoo, may ganun din akong pakiramdam. At bilang lalaki, tumbok ko kung ano yon. Pagnanasa. Sa edad ng ninong ko na si Tenta, pinagnanasahan niya na si Lana. Yung mismong pakiramdam na yon, na minsan kong naramdaman nung makalapit ko siya ng ilang sandali na pilit ko lang nilabanan. Na-confirm ko na lang na may kung anong kakaiba kay Lana nang mapalayo ako sa kanya. Nung sa bahay na siya ni Ninong Federico tumutuloy, parang may kung anong lambong na wala sa isipan ko. Tapos, napatanong ako sa sarili ko kung anong pinaggagawa ko. Bakit parang lahat na lang ng sabihin ko at gawin ko ay pabor kay Lana? Bakit ang lakas ng pagnanais ko na proteksyonan siya at pangitiin siya? Lumipas sa mga araw, normal lang ang lahat. Madalas siyang makita ng mga taga-baryo na kasakasama si Lana. Matandang binata naman si Ninong kaya walang issue kung tutuusin pero sa paglalim ng kanilang samahan, dumadami din ang balita na may nakakakita ng kakaibang aswang sa aming baryo. Kagaya na lang ng umagang sinamahan ko si Mama na mamalengke. Okay ka lang ba talaga? Halos 2:00 na ng madaling araw nung dumating ka kanina. Sabi ko naman sa iyo, kaya ko pang lumakad na mag-isa. Okay na okay ako, Ma. Kita mo, kahit ang dami nating binili, hindi pa ako pinagpapawisan. Hindi nga ako nakakaramdam ng pangangalay ng kamay. Mamili ka lang ng mga gusto mo, Ma. Ha? Narinig mo din yun, Ma? Aswang daw. Oo, at dito daw sa baryo natin. Diyos ko naman, nakakatakot. Baka bili nga ng madaming bawang, sili at madaming asin. Maganda na yung sigurado tayo kaysa magulat na lang. Ako, totoo ba yung sinasabi niya? Ba, totoo ba yun? May aswang daw dun kay Mang Federico. Federico eh. Ano ba sabing di ba? Ako pamilya. Nakakatakot naman. Sa bahay daw ni Federico. Ha? Ay, ganun ba? May aswang. Kawawa naman. Anong aswang sa bahay ni Ninong Federico? Baka siraulo kayo, no? Matapos kayo makinabang dun sa tao, sa dami nang nabigyan niya ng tulong dito, ganyan pa igaganti ninyo. Nako, anak Joe. Humidahon ka. Uminahon? Paano ako hihinahon, Ma? Ang kakatay ng dila ng mga yan eh. Di bali sana kung may katotohanan. Ikaw, Aling Marta, 3 beses nang sinasagot ni Ninong Federico ang panganganak mo, di ba? Ikaw pa talagang nangunguna sa pagchichismis. Nako, alin na ba? Malis na ka tayo. Malis tayo. May nagagalit to senyor. Nakakahiya. Yan! Diyan kayo magaling. Kapag napahiya kayo, maghihiwa-hiwalay kayo. Isa ka pa, Mang Roberto, ha? Si Ninong ang naglabas sa kulungan sa apo mo, di ba? Pati ikaw, Nena. Binayaran ni Ninong ang utang mo sa sugalan. Ang kakapal nyo. Sa bawat banggit ko ng kabutihang nagawa sa kanila ni Ninong, siya ding bawas ng tao. Sa halip na mabawasan ang asar ko, lalo lang yung nadagdagan. Talaga naman ang tao, ang sasama ng ugali. Magsasalita pa sana ako pero hinawakan na ni Mama ang braso ko. Paglingon ko sa kanya. Anak, haga ako sa pagmamahal mo sa ninong mo. Abay kung tutuusin, dapat ako ang gumagawa niyan. Pero tama na, nasabi mo na ang mahalaga. Hayaan na muna natin ang mga pangyayari kung hanggang saan ito. Ma,
Hindi ka ba nagagalit? O nag-aalala sa mga sinasabi nila tungkol kay Ninong? Magkaibigan kayong dalawa, di ba? Nag-aalala din ako. Pero walang usok kung walang apoy. Walang chismis kung walang pagbabasehan. Sa ngayon, mas mabuti na bunang magmasid tayo at makiramdam. Hindi dahil sa wala tayong pakialam, kundi para maiwasan natin na makadagdag pa sa pag-uusapan nila. Pasensya ka na, Ma. Naging padalos-dalos ako eh. Nakakasar kasi sila eh. Bata pa ako, ganyan na mga yan eh. Naiintindihan kita, anak. Pero sa paglaban sa mga tsismoso at tsismosa, una ang padadahimik na may kasabay na pagmamasid. Kapag nakakuha ka na ng sapat na pruweba, doon mo sila tiryahin para supalpal at tigil na ang ingay. Sinunod ko ang payo ni Mama. Nanahimik ako. Kahit gitil na gitil ako ay patikhim-tikhim na lang ako. Sumapit ang kaarawan ni Ninong Frederico. 2 hati yon. Selebrasyon sa umaga para sa mga bisita at selebrasyon sa gabi para sa mga kalapit lang niya. Yung pang-umagang kasiyahan ay sa bakuran ng mansyon ni Ninong Idinaos. Binahayo ng tao, kahit yung mga osisero at taratitat ng baryo dumalo. May mga pabalot pa. Ako nakamasid lang. Wala akong gustong batiin. Siguro napansin niyo ni Nadine, kaya naman nung lapitan niya ako. Jo, para kang pitbull na galit. Kulang na lang kumahol ka eh. Bakit pitbull? Di ba pwedeng Doberman? O di kaya German Shepherd man lang? Ang daming nagsasabing babaeng nakakakita sa nakabusangot mo mukha na cute ka daw. Kaya pitbull. Selos ka. May dapat ba akong ikaselos? O may karapatan ba akong magselos? Bakit? May iba ka bang alam na may karapatan o may dahilan na magselos? Ikaw lang yung may karapatang magselos. Gusto ko sanang sabihin yun sa kanya, pero bigla siya nagpaalam sa akin dahil tinawag siya ni Mama para tumulong sa pag-aasikaso ng mga bagong dating pa na bisita. Dahil para lang naman akong wallflower sa tabihan, iginala ko na ang tingin ko at nahagip si Lana. Nakatalungko siya sa may garden, sa mga lantang bulaklak. Nakita kong inaamoy niya yun. Napakunuot-noo ako. Bakit naman niya aamoyin ang lantang bulaklak? Nakusot ko tuloy ang mata ko. Pagmulat ko, sariwa na ang mga bulaklak. Namalikmata lang pala. Yun na lang ang inisip ko. Titingin na sana ako sa ibang side ng bakuran nang biglang magtama ang paningin namin. Nginitian niya ako at naglakad palapit sa akin. May malaki siyang payong na itim. Kitang-kita sa sikat ng araw ang kulay mo, Joe. Namumula na ba? Nalibang lang ako sa pagtambay dito. Halika, dito tayo sa silong. Kumain ka na ba? Mamaya pang kain ko. Ba, strict sigurong diet mo, no? Hindi naman. Limitado lang. Hindi ko na inurirat ang sinabi niya. Wala ako sa mood na maging translator ng broken niyang Tagalog. Kung sakaling broken man yun. Nagkasya na lang kaming dalawa sa panonood ng mga bisita. Pagdating ng gabi, isang intimate dinner na lang sa mahabang lamesang gawa sa matigas na nara. Yun yung lamesang ginagamit lang ni Ninong pag may espesyal na okasyon. Nakahain ng adobo ni Mama. Yung lutong lumalangoy sa mantika at puno ng bawang. Meron ding pansit para sa long life at cake na dala ko. Medyo mayupi yung karton dahil muntik nang mahulog kanina sa sasakyan ko. Pero kahit gaano kasarap ang handa, parang ang hirap kumain. May something. At yung something na yon ay si Nadine na di na puputol ang titig kay Lana na para namang estatwa na nakaupo ng tuwid sa silyang inuukupan niya. Tara na kumain. Bakit ba kayo nagtititigan lang dyan? Sumandok na kayo. Dinabihan ko talaga yan. Lana, kumain ka na. Amoy masarap ang luto ni Aling Sol. Pero sayang, hindi ako kumakain ng ganito, Frederico. Ay, hindi naman yung adobo ang ipinapakain ko sa'yo, Lana. Alam kong hindi ka kumakain ng adobo. Ito ang inihaw na isda at karne. Walang kahit anong palasa. Para sa'yo talaga yan. Lana, kapag nasa Pilipinas ka, may kasamang tiyo, tito o kaya mang umanong. Ayos lang yan, Joe.
Sinabihan ko sila na Frederico lang ang itawag sa akin. Wow! Iba din naman ang charm mo, ha? At ano yan? Special preparation pa talaga ang pagkain mo. Bakit? Ano bang kinakain niyo sa Taiwan? O baka naman, hindi karne ng hayop ang hanap mo. Baka ibang gusto mong tikman. Nadine, ano ba yan? Birthday ni Nino. Ganyan ang pagtatanong mo. Hindi ba tapos ang issue mo? Lana, pasensya ka na ha. Laki kasi sa makalumang pamamaraan si Nadine eh. Kaya mahalaga sa kanya ang respeto sa mga nakakatanda. Hindi ito tungkol sa respeto, Joe. Ano na, Lana? Kailan ka aamin? Kailan mo sasabihin ang lihim sa likod ng mapang-akit mong anyo? Ako pa bang magsasabi? Nakita ko ang takot sa mata ni Lana. Pero natakot ako sa talim ng tingin ni Ninong Frederico kay Nadine. Kaya naman, nung marinig ko si Mama na pasimple akong binulungan na ialis ko si Nadine sa pagkainan, ay hindi ako nagdalawang isip. Yun nga lang, bago ko patuloy ang nailayo si Nadine, ay sumagot si Lana. Ang kagandahan ay nangangailangan ng sakripisyo, Nadine. At ang aking balat ay nangangailangan ng protection mula sa mundong mapanira. Nakita mo na Nadine. Skincare lang yan. Uso yan sa ibang bansa. Wag mo naman gawing krimen ang pag-aalaga ng sarili. Alam mong hindi yun ganun, Joe. Kung hindi ganun Nadine, ano pala? Sabihin mo at nang magkaintindihan na tayo ngayon. Yung babaeng yan. Tabada! Joe, makisuyo na ilabas mo na muna si Nadine. Ako na bahala sa ninong mo at kay Lana. Nadine, iha, ang selos ay nakakaapekto sa malinaw na isipan. Magpalamig ka na muna sa labas kasama si Joe. Sasama ako. Hindi. Dito ka at kakain. Pangit na ang lasa ng inihaw kapag lumamig. Tayo na Nadine. Halos kalad ka rin ko si Nadine paalis ng hapagkainan. Munti ko na nga siyang buhatin ulit dahil talagang nanlalaban siya sa akin at ayaw sumama. Ang hindi niya alam, habang nambababag siya, napansin ko yung mga rosas na inilagay ko sa florera sa gitna ng lamesa. Yung mga rosas na binili ko sa Dangwa. Nalanta ang mga yun dahil sa biyahe pero nung napalapit sila na doon, bigla yung sumariwa. Doon ko napatunayan na ang mga mansanas na biglang naging sariwa at yung mga bulaklak na namatay na pero biglang naging sariwa dahil kay Lana. Hindi dahil sa malikmata. Isa pa, nakakatakot ang tinging ipinukol ni Ninong sa kanya. Yung tipong wawakasan kita kapag hindi ka pa nanahimik. At mukhang nakita din yun ni Mama. Yun ang dahilan kung bakit pinagkaisahan namin si Nadine na may alis agad sa hapagkainan. Doon ko siya dinala sa pinakadulo ng hardin, malayo sa bahay. Uy, teka. Huwag kang mga agad, grabe ka. Ayaw mo akong pakawalan eh. Kanina pa kita tinatapik, tuloy lang ang pagkakaladkad mo sa akin. Ginawa ko yun dahil ayaw mong tigilan si Lana. Hindi talaga. Hindi niyo ba napansin? Hindi siya kumakain. Kunwari lang siyang sumusubo. Pero tiningnan niyo ba yung plato niya? Ni isang butil lang kanin, hindi nabawasan. Niloloko kayo ni Sir Federico, inaakit. Alam ko. Alam namin ni Mama. Pagkasabi ko noon natigilan si Nadine. As in parang naging sinlaki ng plato yung mga mata niya. Pinaupo ko siya sa konkretong upuan at pagkatapos hinintay ko siyang kumalma. Saka ako nagkwento. Ang totoo niyan, matapos ng eksena sa palengke, nahuli naming may kakaibang kinikilo si Ninong Frederico at Lana. Iniisip naming may relasyon sila. Pero ilang araw bago ang birthday ni Ninong, may nadiskubre kami ni Mama. Inimbita ni Ninong si Mama na pumunta sa bahay niya para planuhin ang ihahanda sa birthday niya. Gabi na nung matapos sila ni Mama. Ginabi kayong mag-ina. Ayos lang. Magkasama naman kami ni Joe. Pero delikado na ang daan kapag gabi. Hindi pa rin nahuhuli yung nambibiktima ng mga biyahero. Ay siya, sige. Ganyan papilit ka. Hindi ko tatanggihan ang alok mo dito kami matulog. Ipagluluto na lang kita ng hapunan. Ay gusto ko yan. Hating gabi na pagod ako. Yung uri na parang hinihigop yung kaluluwa. Kaya naman paglapat ng likod ko sa kama, inasahan kong makakatulog agad ako. Pero hindi. Walang antok na dumating. Nakailang bilang na ako ng tupa pero wala pa rin.
Mga bandang alauna nakarinig ako ng kakaibang tunog. Parang pinipilas na tela. Basang tela. Ilang sandali pa at sumunod ang mga tunog na parang nagwawalis gamit ang walis tambo. Pero nung pakinggan ko yung ayos, tunog yun ng pampintang brush. Na-curious ako, kaya lumabas ako ng kwarto at dahan-dahang nilakad ang madilim na pasilyo. Sinundan ko ang pinagmumulan ng ingay at nakarating ako sa harap ng pintuan ng kwartong inuokupahan ni Lana. Ano bang tunog yun? Bakit amoy malansang ista dito? Sa labas ng pinto ni Lana. Makasilip nga. Sana kasi gising din si Mama para dalawa kami. Baka mamaya mapagkamalan akong naninilip. Kung katukin ko na lang kaya siya. Kulang pa to. Hindi sapat ang nakukuha ko. Magagalit na naman siya. Sino kaya yung magagalit? At ano yung di sapat? Nanaigang kuryosidad sa akin nung marinig ko ang boses ni Lana mula sa loob ng kwarto. Kaya labag man sa kagandahang asal, lumuhod ako, idinikit yung ulo ko sa sahig at pilit na sinilip sa ibabang siwang ng pintuan. At ang unang naibulalas ko ay, hala, ano yan? Bakit nakabukas ang likod niya? Buti na lang at sa isipan ko lang yun na ibulalas. Kung inaakala ninyo na ang ibig sabihin ko, sa likod ay yung likurang damit, nagkakamali kayo. Literal na nakabukas yung likod niya. Para siyang stuffed toy na nakabuka ang likuran. Sa ilalim nun ay berding balat na may likidong bumubulwak. Nakakita ba kayo ng napanis na gulaman? Ganun. Kulang pa. Ang pula ng mga rosas ay mabilis maglaho. Kailangan ko ng mas matapang na kulay. Kailangan ko ng buhay na pintura. Hindi to pwede. Magagalit na naman sa akin si Federico. Kailangan mas maganda. Mas makulay. Mas matagal. Gandang di ko kupas. Kaakit-akit. Nakakahalina. Konting retouch na lang sa mata para hindi makita ang dilim sa loob. Pintura para sa labi para hindi maamoy ang pagkabulok. Nangangamoy. Takot. May nanonood sa akin. Ay, dito ka! Biglang may humawak sa bukong-bukong ko at hinigit ako patago sa likod ng pasilyo. Si Mama. Para siyang si The Flash na sinabitan ako ng kwintas na gawa sa iba't ibang panggisa at mga dahon-dahon. Noong ako mang magsasalita ako, hinarang niya ang hintuturo niya sa labi ko. Tapos itinuro niya ang kanang hinlalaki niya sa gawin ng kwarto ni Lana. Doon namin narinig ang boses ng babae na garalgal. Parang boses ng aswang. Nawala. Dumaan lang ba yun? Kailangan sabihin ko si Federico na ipagbawal ang pagpapadaan sa gawing ito ng bahay kapag ganitong oras ng gabi. Ma, hindi siya tao. Hindi tao sila. Alam ko, anak. Pero wag tayo mag-usap dito at makamarinig niya tayo. Mabuti na nga din yun. Hindi ba, Ma? Para mabalaan natin si Nino. Hindi, anak. Wag. Lalo lang tayo malilintikan kapag ginawa natin yun. Pati si Nadine ay maaari mapahamak. Halika na. Umalis tayo dito. Doon tayo sa pinakamalayong parte ng hardin. Ganun nga yung ginawa namin ni Mama. Doon kami pumunta sa parte ng garden na pinakamalayo sa bahay. Ilang minuto muna kaming nakiramdam kung may ibang tao o may kasama pa sa bahay si Ninong nagising. Nung masigurado naming wala na, saka lang nagbigay ng hudyat si Mama sa akin na pwede na kaming mag-usap. Ma, gisingin natin si Ninong. Delikado siya. May kasama siyang hindi tao. Sa loob ng bahay niya. Baka mapahamak. Kapag ginawa natin yan, tayo ang mapapahamak. Anong ibig mong sabihin, Ma? Cho, ang ninong mo, binili niya si Lada. Isang wapigway o multong may balat na pinintahan. Multo? Multo sa katawagan. Pero kumakain sila ng laman ng tao para manatili sa mundong ito at magkalaman. Ang talagang mahalaga sa kanila ay ang balat ng biktima nila. Kung ganun, yung mga biyahero? Isa lang ang biniktima ng aswang anak. Pero madami-dami na ang nabalitang kaparehong kaso nung nakita ni Dadin. Anak, ayoko sanang sabihin ito sa iyo pero...
Isang paalala bago ko basahin ang parting ito ng sulat ni Joe. Makikisuyo akong i-pause sandali ang pakikinig ninyo kung may bata sa paligid. Pakilayo ninyo sila o di kaya ay inyong patnubayan ang kanilang pakikinig. Kung nasa opisina naman at naka-speaker kayo, mangyari mag-headphones o di kaya ay inyong hinaan ang volume. Maselo ng mga susunod na paksa at eksena. Hanggang sa istorya ni Lana. Dahil may pagbanggit ng mainit na tagpo at karahasan. Maraming salamat po. At ngayon balikan na natin ang pagkukwento ng mama ni Joe sa kanya. Kinuwentuhan ako ni mama. Sabi niya nung minsang wala ako sa bahay dahil nasa Makati ako, ay dumaan siya sa bahay ni Ninong. Bandang 2:00 ng hapon yun. Nagtaka siya dahil kinailangan niyang gamitin ang duplicate key niya para makapasok sa gate at sa bahay. Walang katulong nun. Bagay na napakadalang mangyari. At kapag ganon, kami ang tinatawagan ni Ninong para bantayan at i-maintain ang bahay niya. Pagtuloy ni Mama, sinalubong agad siya ng masangsang na amoy ng nabubulok na karne. Dali-daling pumasok si Mama sa bahay at unang chinek yung refrigerator. Sa pagtataka niya, puro lantang gulay, bulok na prutas at ilang panis na gatas ang laman. Itatapon na sana ni Mama ang mga yon nang marinig niya ang galak na boses ni Ninong Frederico. Sinundan niya kung saan ang galing ang boses ni Ninong at nalaman niyang galing yun sa kwarto ni Lana. Nakaawang ang pinto at nakita niyang parehas walang saplot ang dalawa at kagagaling lang sa isang mainit na tagpo. Tama nga sila. Ibang klase ang dala mong alindo at ang hatid mong lakas. Nanunuod sa aking kaibuturan sa tuwing mag-iisang ating katawan. Hindi ako nagkamali na bilhin kita. Ang pangako mo, Frederico, huwag mong kalimutan. Kung di ang iyong balat ang aking kukuning kabayaran. Nasa tukador mo na ang kabayaran ko para sa ngayon, Lana. Isusuot mo na lamang. Alam mong kailangang humaling sa pagnanasa sa akin ay nagmamayari ng balat na isusuot ko. Alam ko. Kaya naman si Teroy ang pinalatan ko ng buhay para sa'yo. Natatandaan mo ba nung pinagkukunan kita ng larawang wala kang saplo? Ipinakita ko sa kanya ang mga bago ko siya binalatan. Hanggang kailan mo ako kailangan, Frederico? Nangako kang palalayain mo na ako. Kailan yon? Malapit na, Lana. Ibibigay ko sa iyo ang katahimikang ipinagkait sa iyo ng iyong kasintahan. Sa oras na mabigyan mo ng buhay ang aking pinakamamahal na si Marlene. Frederico, ang kaya ko lang ibigay ay pananariwan ng nabubulok at ang pagkabuhay ng mga halaman. Hindi ako sigurado kung gagana yun sa namatay mong asawa. Naniniwala akong gagana. Gumana man yun. Maaaring magayan na lang siya sa akin. Isang nabubulok na presensya na patuloy hahanap ng balat ng lalaking may pagnanasa sa kanya para lang makibagay sa mundo ng mga buhay. Mas nanaisin ko pang maging tulad mo si Marlene kaysa patuloy akong mabuhay sa mundong wala siya. Si Tita Marlene, best friend siya ni Mama. Namatay siya nung 7 years old ako. Sa kanila ako nakatira noon ni Ninong. Dahil nasa 1 week overseas seminar si Mama, naalala ko pa na ako yung unang nakakita sa bangkay niya sa hagdanan ng bahay nila ni Ninong. Tuwing maalala ko yun, sumasakit ang ulo ko. Parang ayaw ipaalala sa akin ng utak ko ang pangyayari. Kagaya na lang nung marinig ko ang pangalan niya sa kwento ni Mama. Sumigid ang napakasakit na pakiramdam sa ulo ko. Huminga ako ng malalim at niramdaman ang malamig na hangin sa labas. Tapos nagkomento ako kay Mama. Si Tita Marlene. Matagal na siyang patay. Paano pa? Kalansan niya yun. Yun din ang naisip ko. Pero narinig ko sinabi ng ninong mo na ninakaw niya ang katawan ng ninang mo. Diyos ko po, nangingilabot talaga ako. Totoo ba yan, Ma? Pero paano? Ang sakit ng ulo ko. Sakit pa din ang ulo mo sa tuwing susubukan mong maalala yung nakita mong nangyari sa ninang mo. Lagi naman ganito, Ma. Parang ayaw ipaalala sa akin. Kung ganun, anak, huwag mo nang isipin pa. Ang mahalaga ngayon ay huwag malaman ng ninong mo na may alam na tayo. At kung maaari, kapag nakausap mo si Nadine, babalaan mo din siya. Doon ko tinapos ang pagkukwento ko kay Nadine. Inasahan ko kukontra siya pero hindi yun nangyari. Sa halip ay tahimik at tumuo lang. Humugot ng ilang hinga at saka tumunghay para tumingin sa akin at sabihin, Alam ko na yan. Ang hindi ko lang alam
ay alam niyo na din pala ni Tita Sol ang bagay na yan. Ha? Alam mo na? Kung alam mo na, bakit gumagawa ka ng eksena dun? Drama namin yun ni Lana. Ano? Magkatiyap kayo? Pero paano? Bakit? Naalala mo ba nung gabing inatake ako ng berdeng aswang? Yung mukhang bulok na gulaman? Oo. Doon sa may palayan. Inabangan kita. Kausap mo si Ninong sa cellphone. Tapos, bigla kang sinugod ng berdeng aswang na yon. Nagtaka nga ako na hindi ka sinaktan. Dahil wala siyang balak na saktan ako. Joe, alam mo namang may third eye ako, di ba? Oo. Di man ako naniniwala ng 100% pero malaki ang respeto ko sa'yo. Sa kakayanan mo. Nung kubabawan ako nung aswang, ipinakita niya sa akin ang nangyari sa kanya nung mapapunta siya sa Taiwan. Nagkwento si Nadine. Ayon sa kanya, nakita niya kung paano nagkakilala si Lana at si Ninong at kung paano siyang nakabalik sa Pilipinas. Namatay si Lana dahil sa kagagawa ng fiancé niyang Taiwanese. Nakilala niya sa online chat. Nagkagustuhan sila, pinapunta siya ng Taiwan only to find out na sadista ang lalaki at may kakaibang quirk. Gusto grupo-grupo kung gagawa ng makamundong bagay. Isang beses nag-imbita ng mga lalaki ang Taiwanese. Hinayaan niyang pagsamantalahan ng mga lalaki si Lana habang nakapanood siya. Saka nakisama ang lalaki. Huli na nung namalayan nilang namatay si Lana. Para hindi makulong ay ginawa nila ng ritual si Lana. Marunong kasi ang isa sa mga lalaki dahil anak ng isang Taiwanese shaman. Ang naging resulta, naging isang wapigoy si Lana na ibinenta nila sa dark web. Sakto naman na nagkatagpo sila ni Ninong Frederico. Isang maulan na gabi, sa isang warehouse naganap ang bilihan. Nasaan ako? Anong ginawa niyo sa akin? Bakit nandito pa rin ako sa katawang to? Namatay na ako! Bakit hindi niyo ako inahayaang manahimik? Mga hayop kayo! Relax ka lang, Iha. Ako nang bahala sa'yo. Binili na kita sa kanila. Sino ka? Pilipino ka? Binili? Pag-aari na kita. Sabi nila Lana ang pangalan mo. Bagay na bagay sa iyo ang kahulugang ibinigay ng piyansi mo. Isang mahalagang bagay na hinahawakan. Ngayon pa lang ay parang hindi ko na matiis na hindi kita haplusin. Nababaliw ka na ba? Bakit ka bibili ng isang katulad kong bangkay na? Isinumpang mabuhay muli para magasik ng kadiliman sa mundong to. Wakasan mo na ako! At bakit ko naman gagawin yun? Tama nga sila. Tunay ngang maganda ka. Sayang ka. Kung hahayaan kong kainin ka lang ng uod sa lupa. Ibang klase ang alindog mo. Nakakapanginig ng laman. Nakakatindig balahibo. Mula Taiwan ay inismagel ni Ninong pauwi ng Pilipinas si Lana. Pinalabas niyang isang mamahaling florera ang nasa loob ng wooden crate. At kung bakit hindi makapanlaban si Lana, dahil may bertud na hawak si Ninong. Isang tila remote na kahit na sino may hawak ay magagawang mapasunod si Lana. Pero habang bumabiyahe ang delivery truck na maghahatid sana kay Lana sa bahay ni Ninong sa baryo, naaksidente yun. Nang sugsugin ni Ninong ang truck gamit ang mga pulis na kilala niya at pinalalamon niya sa palad niya, ay natagpuan nilang wala nang laman ang wooden crate. At large si Lana. Hindi pa din naman alam ni Ninong na kailangan niyang tuluan ng kanyang dugo ang bertud para hanap-hanapin siya ng Huapigway na kinokontrol niya. Sa mga gabing walang direksyon ng isipan ni Lana ay nambibiktima siya ng mga lalaking napapara niya para makihitch. Gaya na lang na ipinakita niya sa balintataw ni Nadine. Salamat sa paghinto at pagpapasakay. Makikisabay lang ako hanggang sa baryo. Salamat din dito sa tuwalya. Ha? Bakit tayo huminto? Anong ginagawa mo? Teka! Huwag! Sandali! Bitawan mo ako! Ayoko nito! Ayoko sa... Umiiyak na tinapos si Nadine ang kwento niya. Ang huling naging matinong usapan nila ni Lana ay ang pakiusap nito na ilabas ni Nadine ang totoo sa mga taga-baryo para pagkaisahan siya at patayin. At nang sa gayon, matahimik na siya ng tuluyan. Kaya nang gulo si Nadine sa hapagkainan. Hindi lahat ng aswang ipinapanganak. May ilan sa kanila na nagiging aswang dahil sa kagagawa ng iba. At ang pinakamasakit pa, hindi naman nila ginustong maging ganon.
Biktima lang talaga sila ng pagkakataon. Ganyan ang naramdaman ko para kay Lana. Awang-awa ako sa kanya, Joe. Lalo na nung sabihin niya sa akin na sa'yo lang siya nakaramdam ng pagmamabuting loob na tunay. Walang hinihinging kapalit. Naitanong mo na ba ito sa lola mo? Ang balak naming dalawa kasi ni Lana, magkakagulo kami sa hapagkainan. Yung tipong mapipiko na siya sa akin, tapos mag-aan yung aswang siya at susugurin niya ako. Siyempre ako naman nanakbo at mawawala kami sa talahiban. At saka kayo pupunta sa lola mong si Tandang Sok para humingi ng tulong. Oo, ganun na nga. Hindi mo ba naisip na pwedeng mawala sa sarili niya si Lana? Kung nanaisin ni Ninong? Naisip ko na yan. Kaya nga may nakaledi akong lubid na ginamit sa traslasyon ng Nazareno sa Quiapo. Delikado pa din ang kumilos ng walang tamang patnubay. Ang mabuti pa kausapin na muna natin ang lola mo. Dumalaw tayo bukas sa kanya. Paano yung nangyari ngayon? Easy. Anong ginagawa mo? Bakit ka nangaakbay? Papasok tayo ng ganito sa loob. Babalik tayo sa birthday dinner ni Ninong. At idedeklara na, bati na tayo. At may issue lang ang planetary alignment kaya oversensitive ang radar mo. Awa naman ng Diyos gumana yung palusot. Nakatulong yung away bati namin ni Nadine. Kinabukasan ay ginawa naming dahilan ni Nadine ang pagbabati namin para dalawin ang lola niya. Si Tandang Sok ay lola ni Nadine. Isa siyang retiradong manggagamot at kilala ring manunugis ng aswang nung kabataan niya. Maaraw nung lumarga kami pero umuulan na nung masapit namin ang lugar niya na nasa pinakadulo at liblib na parte ng baryo. May putigal po nga yata yung bahay na yun Kasi kung ayaw niyang magpakita o di kaya ay hindi kasama si Nadine, di mo talaga yun makikita. Nung patuloyin niya kami sa bahay niya, amoy na amoy namin agad ang nasusunog na insenso at yung masangsang na amoy ng mga pinatuyong halamang gamot. Ang loob ng kubo ay puno ng mga imahen na hindi malaman kung santo o engkanto. Bakit ngayon ka lang pumunta sa akin, Nadine? May nakasunod sa iyong kamatayan. Amoy na amoy sa pintuan pa lang. Isang kamatayang hindi marunong mabulok. Isang kamatayang pilit na nagpapanggap na buhay. Sorry po, Lola Sok, natagalan. Akala ko po kasi kaya ko Apo, Nadine, kaya mong makakita. Mas malinaw pa nga sa kakayanan ko. Kaya mong sumisid ng mas malalim sa kaya ko, lalo't usapin ng espiritual. Pero ang makipaglaban ay nako, Edeng. May gatas ka pa sa labi. Lola Sok, kailangan ko ng tulong niyo. Porselana mula sa silangan. Wapigway. Isang balat na pinintahan. Akala ko ay sa mga lumang aklat na lamang ito nadadahan. Ay bakit ito napadpad dito sa ating baryo? Na tila naghahanap ng bagong tela na pagpipintahan. Dala mo siya! Sabay turo sa akin. Pinanlamigan ako. Hindi naman mali si Tandang Sok. Tapos yung titig niya sa akin parang tagos hanggang kaluluwa ko. Pero hindi ako nag-iwas ng tingin. Sinalubong ko ang mga mata niya. Inasahan kong na-offend yung matanda pero hindi nangyari yun. Sa halip tumawa siya at nung magsalita. Ngayon ko na uunawaan kung bakit hindi ka nilamon ng aswang na yon. Napakabusilak ng puso mo, Joe. Masyadong malinis. Iisang babae lang ang pinagnanasahan mo at natutorpe ka pa. Lola naman, hindi po yan ang ipinunta namin dito. Alam ko, Nadine. Naghahanap kayo ng paraan kung paano niyong mabibigyang wakas ang nilalang na yon. Dahil yun din ang isinisigaw ng kanyang puso't isipan. Gusto na niya ng pahinga at katahimikan. Ganyan na nga po, Lola. Iha, hawakan mo ito. Isang balisong na gawa sa asuking asuprido. Sinabar? Oo, tama ka, Joe. May basbas din ito ng dugo ng itim na manok. Para saan ho itong itim na langis? Ibuhos niyo yan sa kanyang balat kapag nag-aagaw na ang liwanag at dilim.
Ang langis na ito ang magtutunaw sa kanyang balot. Lalabas ang totoo niyang anyo na naaagdas. At yun ang magbibigay ng daan para sa kanyang katahimikan at kapayapaan. Pero may hawak po sa kanya si Ninong Federico. Isang talisman na nagbibigay ng kapangyarihan kay Ninong na pasunod din siya sa ano man ang gusto niya. Kailangan yung itarak ang punyal sa gitna ng kanyang dibdib kung saan siya humihigop ng buhay. Kailangang mapigilan niyo siya bago sumikat ang araw. Kung hindi, ay tuluyan na siyang sasailalim sa kapangyarihan at impluwensya ni Federico. Matapos na may bigay sa amin ang punyal na gawa sa sinabar at ang langis na itim, ay nagpaalam na kami kay Tandang Sok. Palabas na kami nang hawakan niya ako sa braso at pigilang umalis. Tsaka niya ako tinanong ng, Sumasakit pa rin ba ang ulo mo, Joe, kapag inaalala mo ang nangyari sa ninang mo? Opo, parang binibiyak. Pero malinaw ko naman pong naaalala yung mga pangyayari. Para lang nang lalaban yung utak ko. Dahil kulang ang alaala mo, Joe. Hindi ko po kayo maintindihan. O ano na, Sol? Itutuloy naman natin ang pagbabalik ng alaala nitong uniko iho mo. Sa palagay ko ay napapanahon na. nakasunod na pala sa amin si Mama. Nabigla ako dun sa sinabi nilang pagbabalik ng alaala ko, Madam Venus. Ang lagay pala may kung anong ginawa sa akin si Tandang Sok para may malimutan ako. Sa go signal ni Mama ay ginawan ako ng ritual sa kubo. Pinaglakbay ang kamalayan ko sa puntong 7 years old lang ako. At isang nakakarimarim na revelasyon ang sumabog sa akin. Hapon na nung matapos kami. Nanginginig ako. Hindi ako makahinga. Para akong masusuka. Minabuti ko manatili sa likod ng bahay ni Tandang Sok habang nag-uusap sila ni Mama. Doon ako inabutan ni Nadine. Naupo siya sa tabi ko at inabutan ako ng tubig na maiinom. May kailangan ka sa akin? Inumin mo yan. Makakatulong yan sa pagpapakalma. Ay, salamat. Ayos ka lang ba? Hindi. Grabe yung betrayal na din. Ang sakit Mahal ko si Ninong. Dahil nung down na down kami ni Mama, siya ang naging karamay namin. Pero ito, paano niya ako nagawang pagbantaan? Ako, 7 taon pa lang ako noon. Wala akong kasalanan. Hipnotismo, Madam Venus. Si Tandang Sok na lola ni Nadine ang nagritual para malimutan ko ang nangyari. Ang 7 taong gulang na ako ay nasaksihan kung paano napatay ni Ninong Federico ang asawa niyang si Ninang Marlene. Isang bagay na pilit kong sinasabi sa mga nakakausap ko. Pero pilit na pinapalabas ni Ninong na mali ako nang intindi. Kaya pala sa tuwing makakausap ako ng mga pulis, andun si Ninong. Dahil ayaw niyang aminin ang ginawa niya. Ano bang nakita mo, Joe? Bakit kailangan ipalimot sa'yo? Maulang gabi yun, Nadine. Hindi ako makatulog dahil panay ang kulog at kidlat. Lumabas ako ng kwarto ko para pumunta sa kwarto nila. Dahil sanay akong kapag natatakot ako, nakakatakbo ako kagad sa kanila para makitulog. Tapos? Itinulak ang pinto. Sa liwanag ng kidlat, nakita kong si Ninong. May kasama siya sa kama. Magulo ang latag nun. Nakakubabaw siya sa katulong nila. Pareho silang walang damit. Para siyang nasasaktan sa mga ingay na nanggagaling sa kanya. Oh my God! Bigla na lang may tumaklob na kung ano sa mga mata ko. Naamoy ko ang pamilya na bango ni Ninang Marlene. Iniharap niya ako sa kanya. Tapos ay binuhat niya ako sa kwarto ko. Dito ka lang muna, Joe. Sabi niya. Anong nangyari pagkatapos nun? Nakaninig ako ng mga sigawan, murahan, pagtili ng babae. Sumilap ako mula sa nakaawang na pintuan. Nanakbo pa alis yung katulong. Nakumot lang ang nakabalot sa katawan niya. Si Ninong at si Ninang, nagsisigawan sila. Grabe ang away. At napatay ni Sir Federico ang asawa niya? Nakita kong sinampigan ni Ninong si Ninang.
Sa edad kong yun, alam kong may mali sa paraan ng naging pag-ikot ng ulo ni Ninang. Tapos, nahulog na siya sa hagdan. Nakadilat at hindi na humihinga nung lapitan ko. Diyos ko po. Dahil sa ritual na ginawa ni Tandang Sok, naalala ko din na sinabihan ako ni Ninong. Kapag hindi ka nagtigil, mapipilitan akong inispatsa ka at ang mama mo. Kaya mananahimik ka kung alam mo ang makakabuti sa inyo. Pero inaanak ka niya. At bata ka lang. Diyos ko naman. Kaya nga ang sakit na din eh. Siya ang real life hero ko. Siya ang role model ko. Hindi ko akalaing may ganong kaming chapter ni Ninong. Lahat ng imaheng maganda na binuo ko tungkol sa kanya, naguho. Sorry, Joe. Nalulungkot ako at nangihinayang din. Kung sakaling ayaw mong sumaksi laban kay Sir Federico. Hindi na din. Hindi lang akong sasaksi laban sa kanya. Sisiguraduhin kong mahihinto na din ang kasamaan niya. Para kahit papano, may manatili pang magandang alaala sa puso ko tungkol sa kanya. Dalawang plano ang nabuo namin. Ang hintuin si Ninong Federico sa kalokohan niya at ang bigyang kapayapaan si Lana. Okay na sana ang lahat eh. Ako yung pain. Makikipaglapit ako kay Lana. Aabangan namin na ako na yung trip niyang biktimahin at balatan. Pero sadyang maloko ang pagkakataon, Madam Venus. Anumang planong gawin, hindi siya makikisama. Susubukin ng pasensya at kakayanan mo. Ganito ba nangyari? Si Nadine ang na-target. Isang oversight sa part namin. Ayon kay Nadine. Sir, yung gamot niyo ha. Huwag po tayong magpasaway. Buti sir mo lang ang inabot natin kay Doc Vargas at hindi kayo na-require na ma-confine. Oo, hindi ko kalilimutan. Dapat lang. Dahil kapag daw nagpasaway pa kayo, talagang magre-request na daw si Doc ng forced confinement para lang mapasunod kayo. Yan nga pala, baka naman pwede akong makiusap na samahan mo sila na. San po? Sa palengke. Habang nasa palengke, ay pinaliwanag nila na kay Nadine na dahilan lang niya yung pagpapasama sa palengke. Ang totoo, gusto niyang pag-usapan kung paano nila isasagawa ang plano na wakasan na siya nang hindi nakakahalata si Ninong Federico. Natakot kasi siya na baka gamitin siya nito ng bertud na magpapawala sa kanyang kalayaang mag-isip. Pasensya ka na sa pang-aabala ko sa'yo, Nadine. Alam kong oras na to ng uwi mo. Wala yun. Pero bakit naman yata biglaan ang pagyaya mo? Nagagawa naman natin mag-usap dun sa bahay ni Sir Federico ah. Dati oo. Pero ngayon, pinatitiktikan niya ang bawat galaw ko. Nakakahalata na yata siya dahil minsan kong kinontra yung kagustuhan niyang atakihin ko si Joe at si Aling Sol. Ano? Bakit daw? Ramdam daw niya na nakakaalala na si Joe. Nalinti ka na. Ang talas ng matandang yun. Utak kriminal. Pero wag tayo dito sa palengke mag-usap. May mga tik-tik din siya dito. Doon tayo sa walang masyadong tao. May alam akong lugar. Doon sa bahay ng lola ko. At ganun nga ang ginawa nila. Saglit silang nagiwalay para kunwari ay nakauwi na sila na sa bahay nila Ninong Federico. Nung magkita sila ay 4:30 na ng hapon. Pero hindi pa lubog ang araw nun. Yung sikat ng araw ay kulay kahel na parang apoy. Pero sa halip na mainitan si Nadine, parang bawat minutong magkasama sila ay lumalamig ang buong katawan niya. Habang maglalakad sila ay napansin ni Nadine ay parang nahihirapan ang maglakad si Lana. Yung bawat hakbang niya, parang may kung anong tumutunog sa loob ng katawan niya. Hindi tunog ng buto kundi parang tunog ng toyong dahon na nagkikiskisan. At yung amoy ng basang aso at nabubulok na karne na hinuluan pa ng asupre. Nagsimula na siyang mag-alala. Tumingin si Nadine sa kanya at napansin ang gilid ng tenga ni Lana. Nagsisimula nang humiwala yun sa mukha niya. Sa kasamaang palad wala si Tandang Sok sa bahay. Kaya naman nagkasya na lang sila sa pananatili sa likod bahay. Lana, ayos ka lang ba? Ang putla-putla mo na. At yung leeg mo, may lumalabas sa puting likido. Bumuka na din yung tahi. Nadine,
Ang init. Ang sikat ng araw. Sinusunog ako. Di na kaya ng pinta ng aking balat na magtagal at mapanatiling anyo ko. Ang aking maskara, malapit nang humulagpos ang kapit. Naku po. Teka, huwag kang gumalaw. Dadaling kita pabalik sa bahay. Diyos ko, naninigas ng balat mo. Para ka nating bato sa lamig. Hindi! Hindi! Gutom na ako, Nadine. Kanina ko pa tinitiis nung nasa palengke tayo. Pilit nilalabanan ang tawag ni Federico. Kailangan kong pintura na nasa umaagos sa mga ugat mo. Lumaban ka, Lana. Hindi ka masama. Lalong hindi ka aswang. Ang iyong dugo, ang iyong puso na din. Yun ang magpapalik ng aking ganda. Itigil mo yan, Lana! Nakaumang ang mga nagtatalasang kuko ng berdeng nilalang kay Nadine. Ganon ang eksena na dinatnan ko. Wala na yung Lana na nakilala ko. Napunit na sa likurang bahagi ang suot niyang pang-itaas, kung saan nakasilip ang berdeng bahagi ng kanyang katawan na parang binalatan na tao. Ang mga kamay niya ay naging mahahaba at may matutulis na kuko. At yung mukha niya, Madam Venus, yung magandang maskara, nakabitin na lang sa isang tenga niya. Parang gamit na face mask na itinapon sa kalsada. Ang mata niya ay naging puro 2 butas na lang na lumuluha ng itim na likido. Ang nakakatakot sa imaheng yun, ang lumingon siya sa akin. Wala na rin ang ganda ng boses niya nung magsalita siya at tawagin ang pangalan ko. Joe, tulungan mo kami ni Nadine. Hindi ko siya gustong saktan. Ayoko nang manakit ng kahit na sino. Oo, Lana. Tutulungan ka namin. Makinig ka sa boses ko. Hindi kita iiwanan. Bitawan mo muna si Nadine, ha? Loobin mo na pigilan ang halimaw sa loob mo. Kaya mo yan. Natatakot na ako sa sarili ko, Joe. Ayaw na nitong makinig sa akin. Gusto na niyang saktan kayo. Si Nadine, ikaw, si Aling Sol. Huwag kang magpatalo, Lana. Makakaya mong lumaban dahil nandito kami para sa iyo. Hindi ka nag-iisa. Gusto ko nang Hindi manahimik. maaari, Lana. Hindi ka maaaring manahimik hanggat hindi muling nabubuhay si Marlene. Sa likod ng mga talahibay lumabas si Ninong Federico. Nanlilisik sa galit ang kanyang mga mata at tumutulo ang dugong mula sa kanyang palad dahil sa laki ng hiwa nun. Hawak niya sa mismong nagdudugong palad ang isang medalyon. Ginapangan ako ng kaba, Madam Venus. Kinutuban akong yun ang talisman na nagkokontrol sa isipan ni Lana. At hindi nga ako nagkamali. Sa totoo lang, Lana, naniwala talaga akong hindi ko kakailanganin ito para kontrolyan ka. Butit ipinilit ito sa akin ng ex-fiancé mo. Tama na, Federico. Patahimikin mo na ako. Hindi ko na kaya. Patahimikin mo na din ang asawa mo. Wala kang karapatang manduhan ako. Binili lang kita. Palalayaan kita kung kailan ko gusto. Walang mabuting idudulot to sa'yo, Federico. Lalo ka lang mapapalubog sa kadaliman sa ginagawa mo. Manahimik ka. Sundin mo lang kung anong gusto ko. Hindi! Huwag mo yung gawin! Patayin mo ang dalawang yan. At gamitin mong balot mo ang mga balat nila. Pagkasabi ni Ninong Federico ng ganon ay sinugod ako ni Lana. Dinaganan niya ako ng buong bigat niya. Parang bumagsak sa akin ang isang sako ng semento. Ang mga kuko niya bumaon sa balikat ko. Isasaksak na sana niya ang mahaba niyang daliri sa gitna ng dibdib ko nung maisipan kong hawakan ang magkabilang pisngi niya at tinitigan siya sa kanyang mga mata na lumuluha ng kulay itim na likido. Lana, naniniwala ako sa kabutihan mo. Hindi ka masamang tao. Biktima ka lang ng mga pangyayari. Nandito kami ni Nadine para sa'yo. Mga kaibigan mo kami. Hindi kami makakarating sa kung saan ka man dapat pumaroon. Pero may magagawa kami para makuha mo ang katahimikang gusto mo. Hindi ka na nila magagamit ng kahit na sino sa kasakiman nila. Yun ang gusto mo, hindi ba? Kaya mo siyang labanan, Lana. Dahil hindi ka nag-iisa. Hindi ka namin nakikita bilang isang aswang o sandata na maaaring gamitin para sa kasakiman ng iba. Para sa amin, ikaw si Lana. Pinili kita. Akin ka. Sundin mo ang niloloob ko. Tumigil ka na, Federico! Dito na magtatapos ang kahayupan mo!
Dumating si Mama at si Tandang Sok. May kasama sila mga otoridad na sa intindi namin ni Nadine mga kakonekta ni Tandang Sok. Mga nangangasiwa sa mga kasong may kinalaman sa mga kasong espiritual at mga aswang. Sumuko ka na, Frederico! Habang hindi ka pa binabalikan ang kawalang hiyaan mo! Ako? Huwag kang magpatawa, tanda. Walang bagay ang walang kapantay na alaga sa mundong ito. Akala mo ba hindi ko kayang bilhin yung mga pulis na kasama mo? Hindi lahat ng bagay may katapat na halaga, Frederico. Dahil kung totoo yung sinasabi mo, bakit hindi mo mabili ang kapayapaan ng isipan at puso mo? Hindi mo mabili ang paghinto ng pag-uusig ng konsensya sa ginawa mo kay Marlene. Walang saksi, walang patunay. Merong saksi, Ninong! Ako! Naalala ko ng lahat. Pinatay mo sa Sampiga si Ninang. Pinalabas mo ang pagkakalaglag niya doon sa agda ng dahilan ng kanyang pagkamatay. Papatayin ko kayo ng nanay mo! Binaril ni Ninong Frederico si Mama at tinamaan siya sa kaliwang dibdib. Pasugod na ako pero naunahan ako ni Lana. Dinaluhong niya si Ninong at inatake. Kaya kay Mama na ako dumiretso at pilit na inampat ang dugo na bumubulwak sa dibdib niya. Gamit ko ang kulumpol ng mga halamang gamot na iniabot sa akin ni Tandang Sok. Nung malingunan ko ay panay ang bulong sa boteng may nakababad na biik sa likidong pula. Panay ang buga niya sa latin doon habang hindi napuputol ang titig niya kay Lana. Huwag akong atakihin mo, Lana! Sila! Nasa akin ang talisman na kumukontrol sa'yo. Hindi na, Frederico. Sawa na ako. Kita ko na din ang kadiliman ng kaluluwa mo. Katulad ka lang din ng mga nangwawalang iya sa akin. Wala kang utang na loob! Wala akong dapat tanawin sa'yo. Kaya na, Lana! Kung may nais kang gawin ay isakatuparan mo na. Tanawin mo ako mula sa impyerno, Frederico! Wag! Nakakakilabot ang hiyaw ni Ninong Frederico. Naging karimari-marim pa ang eksena ng lumubog at humiwa ang mga kuko ni Lana sa dibdib niya. Mula doon ay parang suha na binalatan ni Lana si Ninong Frederico. Panay ang hiyaw niya. Napapikit na lang ako. Si Nadine naman na nakalapit na pala sa amin ni Mama sumubsob sa likod ko. Nang matapos si Lana ay dinukot niya ang puso ni Ninong Frederico at sabik na inupakan yun. Pagkatapos si dahan-dahan siya lumapit sa amin. Narinig kong nagkasa ng mga baril ang kasama ni Tandang Sok pero sumenya siya na kumalma sila. Bago ako umalis, gusto kong may magawang mabuti. Lana, Joe, Nadine, sana wag niyo akong kalimutan. Kahit malang sa mga kwento ay maramdaman kong buhay ako. Pangako, Lana. Hindi ka namin malilimutan. Salamat, Nadine. Sana maging masaya kayo ni Joe. Tigilan na sana ninyong pakiramdaman. Ha? Hindi hindi na, Lana. Ngayon pa lang, naamin ko ng matagal ko ng mahal si Nadine. Siya ang dahilan kung bakit hindi mo ako naakit. Joe, ano bang sinasabi mo? Yung totoo. Para namang may magandang baon si Lana. Ayaw mo nun? Hindi ko naman sinabi na ayaw ko, Anong sagot mo? Oo na. Mahal din kita, matagal na. Isang mabining ngiti ang ibinigay sa amin ni Lana. At kahit pa amoy naaagnas na bangkay siya, hindi kami nandiri o nag-atubili na gumanti ng yakap sa kanya nung yakapin niya kaming dalawa. Kahit nung kumalas siya sa amin at may mga naiwang parte ng bulok na laman, hindi namin yun pinalis. At ang magandang alaala para kay Aling Sol. Sige lang, Lana. Maaari mo yung gawin dahil buhay pa naman siya. Nawalan lang ng malay. Nadine, iabot mo na kay Lana ang bote ng itim na langis, maging ang punyal. Heto, Lana. Salamat, Nadine. Anong ginawa mo? Hayaan mo siya, Apo. Iniwan ni Lana ang palad niya gamit ang pulang punyal. Pula ang dugo na umagos mula sa sugat na ipinatak niya sa tama ng bala sa dibdib ni Mama. Ilang sandali pa ay tumigil na ang pagdurugo nun. Kasunod ang paghihilom nun at paglabas ng tingga na tumama kay Mama.
Nang masigurado niyang magaling na si Mama, ay ibinuhos ni Lana ang itim na langis sa ulo niya. Inabot niya ang kanang kamay ko at ni Nadine. Pinahawakan niya ang punyal at Jo, Nadine, hindi ko kayo makakalimutan. Palagi ko kayong tatanawin, gagabayan, babantayan. Palagi ka naming aalalahanin. Itatanim ko ang paborito mong bulaklak. Salamat. Sige na, palayain na ninyo ako. Gawin na ninyo! lumuluha kami ni Nadine na itinarak sa dibdib ni Lana ang punyal. Nakangiti siya habang unti-unting nabibitak ang buong katawan niya. Kasunod ang pagkaabo ng kanyang mga laman. At sa wakas, tanging kalansay na lang niya ang natira. Doon na nagsikilos sa mga kasama ni Tandang Sok. Si Mama naman sa wakas nagkamalay na. Kinamot siya ni Lana. Ilang linggo ang pinalipas namin ni Nadine tapos bumalik kami sa likod bahay ni Tandang Sok. Nagtanim kami doon ng mga dahlia dahil paborito yun ni Lana. Pagkadilig namin ng mga buto, Joe, tingnan mo! Tumubo agad sila. Anong, magic ba yan? Ay, walang magic. Pero may nagpaparamdam. Lola Sok? Pasensya na po at nagtanim kami ng walang paalam. Ayos lang. Balak ko na din sana yan eh. Butit kayo na ang gumawa. Hindi na kinailagang manakit ang likod ko sa pagtalong ko. Gaano kaya katagal bago tumubo yung mga bulaklak? Abay, matagal. Alaga na bang mamulaklak yan kaagad katatanim lang? Ano yon, magic? Tumubo man sila kaagad, kailangan ng sapat na panahon para mamulaklak. Katulad din ng paghihintay ni Lana sa magbibigay ng laya sa kanya. matapos ang yugtong yon sa buhay namin, nag-move forward na kami. Binigyan ng maayos na libing ni Mama ang katawan ni Ninang Marlene na naka-freezer sa basement ng bahay ni Ninong. 3 taon kaming naging mag-on ni Nadine at nagpakasal pagkatapos. Awa naman ng Diyos ay wala na kaming ibang kakaibang karanasan na may kinalaman sa aswang. Minsan kong narinig sa isa sa mga uploads nyo yung linyahang patungkol sa ang tanging makakapanakit sa'yo ay ang taong pinagkakatiwalaan mo ng labis. Grabe, sapul na sapul ako nun. Maaring okay na ako ngayon, kami ni Mama. Pero ang hirap kalimutan nung ginawa sa amin ni Ninong Frederico. Ang hirap talagang lunukin, limutin at tanggapin. Palagi kang makakaramdam ng pangamba sa iba na baka maranasan mo ulit ang kaparehong pangyayari. Pero magkagayon pa man, lumalaban pa rin kami ni Mama. Sandigan namin ang pagmamahal namin bilang pamilya at ng mga tao na nasa paligid namin. Hanggang dito na lang po ang sulat ko, Madam Venus. Salamat po sa pag-feature ng aking karanasan. Lubos na gumagalang at walang sawang sumusuporta sa Aswang Diaries. Joe. Iba talaga ang pilat ng pantatraidor. Masakit at nakakatakot. Nawa ay dumating ang panahon na tuluyan ng makabawi sina Joe at ang mama niya sa ginawa ng ninong niya sa kanila. Kayo, nakabawi na ba mula sa istorya natin? Bitin ng isang upload, ano? Huwag kayong mag-alala, may mga sister channels tayo na maaari nyo ring dalawin. Katulad na lang ng kwentong Takip Silim, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, Aswang Confessions, Aswang Radio, at Miss Amy Aswang Love Stories. Ano pa ang hinihintay ninyo? Tara nang makinig sa aming mga uploads at namnamin ang mensahe ng bawat istorya.